Alam niyo ba kung bakit isinulong ng mga mambabatas na ito ang divorce bill, absolute divorce bill? Halimbawa, si Congressman Edsel Lagman, ano po ba ang kaniyang argumento, mga kapatid? Una, sabi niya, bakit umano ang simbahang Katoliko tutol sa divorce kung sang-ayon naman ito sa annulment? Naging declaration of nullity yan, more particularly yung psychological incapacity. Sapagkat takot yung members of the code commission sa simbahan, instead of divorce, ginawa nilang nullification of marriage. Ano ba ng pagkakaiba niyan? Oh, but there is already there. Why do you need a divorce? Yun, tama din ang tanong ni Maring Winnie. Kung merong annulment, bakit nangangailangan pa ng divorce kung ang argumento ni Congressman Edsel Lagman, walang pagkakaiba ang divorce at ang annulment? Mali. Alam natin na siya ay mambabatas. Pero bakit kaya yun ang conclusion niya? At maalala ninyo na si Senador Robin Padilla, sabi niya na sa pamamagitan umano ng divorce, ito umano ang paraan upang magbigay ng chance sa forever, dahil may talagang nakasulat umano na pwedeng iyong asawa mo ay hindi yun ang forever. Ito. Hindi mo natin pwedeng sabihin na lagi po nating sasabihin na hindi, kailangan ayusin. Minsan may mga bagay po talaga na hindi na maayos. May mga bagay po talaga na talagang nakasulat na hindi kayo para sa isa't isa. Kailangan aminin po natin yan. Na meron talagang nakasulat na para sa iyo. Paano naman pagka dumating na talaga yung para sa iyo at ikaw ay nakatali na? Di ang lungkot, di ba? Oo, yun ang argumento niya. Nakatali ka na sa kasal, pero umabot sa punto na dumating itong para sa iyo, di po ba ang lungkot? Itong argumento na ito, mga kapatid, sa nagsusulong ng divorce, matatanggap niyo ba? Ito tatalakayin natin. Samahan ninyo. Purihin ang Diyos sa kataas-taasan. Kumusta sa lahat natin mga kapatid na sumusubaybay sa ating live streaming? Itong argumento ni nakilala sa pelikulang Bad Boy, na ang argumento ni Senador Robin Padilla ay hindi po natin pwedeng sabihin na lagi po nating sasabihin na hindi, kailangan ayusin. Minsan may mga bagay po talaga na hindi na maayos. May mga bagay po talaga na talagang nakasulat na hindi kayo para sa isa't isa. Kailangan aminin po natin yan. Na meron talagang nakasulat na para sa iyo. Paano naman pagka dumating na talaga yung para sa iyo at ikaw ay nakatali na? Di ang lungkot, di ba? Ang lungkot. Pag darating na yung para sa inyo, pero nakatali ka na. No. Ang argumentong ito, nakabatay kaya noon sa kaniyang pagiging artista, nakilala siya na Bad Boy noon, at sa pelikula na
Carnap King, kung matandaan natin, dami ding nagiging babae niya sa pagiging artista ni Robin Padilla. Itong dahilan, isa sa mga dahilan niya, isa na si Lizelle Sikangko, mga kapatid, na siya ang unang pinakasalan ni Robin, Senador Robin Padilla, noong nakulong pa siya, karelasyon na niya, at nagpakasal sila 1996, no? Ngunit 2009, sinabi ni Senador Padilla na nagka-divorce sila, pero ang divorce nila 2007 pala, no? May anak silang apat. Hanggang dumating sa punto si Jubel Salvador, leading lady niya sa Carnap King noong 1984. At meron silang dalawang anak, si Jeremiah at si Joseph Leroy Salvador. Siya ang leading lady sa palabas noon, 1984, na kung saan nagkarelasyon sila. Si Leah Orosa, leading lady niya sa Diyos Ako Susuko noong 1990 na pelikula. No? At maliban dyan, sila si Dolly Ann Carvajal, no? Nagiging may karelasyon din niya na anak ni Inday Badiday. So siguro batay sa itong karanasan na ito, yun kumuha niya ang argumento na mayroong hindi na talaga maayos. Hindi po natin pwede sabihin. At ito tatalakayin natin, pero buksan muna natin sa pamamanigitan ng panalangin ni Father Bing Arellano, isang exorcist. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, fill the hearts of your faithful, and enkindle in them the fire of your love. Send forth your Holy Spirit, and they shall be created, and thou shalt renew the face of the earth. O God, you have instructed the hearts of the faithful by the light of the Holy Spirit. Grant that through the same Holy Spirit we may always be truly wise, rejoice in his consolation. To the same Christ our Lord. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Mary, help of Christians, pray for us. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Okay, kumusta sa lahat natin mga kapatid na sumusubaybay sa ating live streaming? Lahat natin mga kapatid na nagsubaybay at di po natin layunin na saktan ang damdamin ng ating mga kapatid, ngunit ating tatalakayin ngayon, mga kapatid, itong argumento nila na muling umalingaw-ngaw na naman ang mga panukala dahil mayroong iba't ibang versions. May version si Lagman, may version si Robin Padilla, may version si Lisa Hontiveros, may version din si kinikilalang idol ng bayan, si Senador Rafi Tulpo, tungkol sa absolute divorce bill. Isa sa mga argumento kasi, kung si Rafi Tulpo pa, merong napakamahal kasi gasto sa annulment. Kaya, nakikita na kailangan ito, daming mga
mag-asawang nag-aaway, yun ang dahilan na gusto niyang maipasa yung divorce. 20 years or so. Napakarami mga nalaksang mag-asawa na rocky na yung kanilang marriage. Hindi na talaga pwedeng ipagpapatuloy pa. Dito nakita ko na talagang it's about time gumawa tayo ng divorce bill na para sa mga mahirap nating kababayan na hindi kaya ma-afford yung napakamahal na proseso sa annulment. Okay. Kung iyon ang argumento na gumawa ng divorce bill, panukala na magiging legal ang divorce dahil napakamahal ang bayad sa pag-process sa annulment. Tanong, kung ang argumento ay mahal ang pag-process, bakit di na lang hanapan ng iba upang magiging mura ang process nito? Pero ayon kay Lagman, meron kayong nullity of marriage sa canon law. Merong annulment. Payag kayo. Wala umanong pagkakaiba ang annulment. Bakit po ba ang simbahang Katoliko ayaw sa divorce? Pakinggan natin siya. Naging declaration of nullity yan. Particularly yung psychological incapacity. Sapagkat takot yung members of the code commission sa simbahan, instead of divorce, ginawa nilang nullification of marriage. Ano ba yung pagkakaiba niyan? Oh, but there is already there. Why do you need the divorce? Oh, ano o mano ang pagkakaiba? Talaga bang inosente talaga si Lagman sa malaking pagkakaiba sa divorce at annulment? Kaya sinagot ito sa ating kapatid na pare sa CBCP, mga kapatid. Ayaw nilang yung pangalan divorce. Okay. Because the nullity is the same. Yes. We let us call as paid. As paid. There's a great deal of difference between divorce and nullity of marriage. Ulitin ko, sa divorce, valid yung marriage mo, in-invalidate mo. Uh-huh. Dahil nagbigay sila ng batas. Uh-huh. Yung declaration of nullity, merong seremonyang nangyari, but because of pre-existing factors, from the very start, wala kang marriage to speak of. Although nagsama sila. So, yun mga kapatid, napakalinaw ang laking pagkakaiba. Pero, ayon kay Lagman, sa ibang bansang mga Katoliko kasi, may divorce na. Sa Pilipinas, Vatican, wala pa. Oh. Let's go back to some basic points. Lahat ng South American countries which are Catholic countries, meron ng divorce decree. Sapagkat nakikita nila na kahit na anong proteksyon o aroga ng simbahan at ng Estado, meron pa rin nangyayaring broken marriages. Yeah, sapagkat nga ang tao ay hindi perpekto. Yan, ang argumento niya, ang tao ay hindi perpekto. Ibig ba sabihin, para kay Congressman Lagman, kung yung mga bansang Katoliko nagpapasa ng abortion, yun din ang pwedeng gamitin niyang argumento. Una, ang nagpapasa ng panukala upang magiging batas, hindi naman ang simbahan, kundi yung mga politiko, pwede na sila'y kaanib sa simbahan Katoliko, ngunit karamihan ng mga, ito ang totoo mga kapatid, no? Karamihan ng mga politiko, ilan lang kaya sa kanila ang nagsisimba. Maliban lang kung ito'y ginawang ninong ng kasal o ninong at ninang ng birthday. At karamihan din sa kanila ay mga kaanib ng Freemasonry, na isa sa mga layunin upang maisabatas din itong divorce, itong abortion, mga kapatid, no? Kahit ano pa man ang argumento nila, lalo na sabi ni Lagman, noon pa man meron ng divorce noon pa man, bago pa dumating ang mga Kastila dito sa
Pilipinas. Kung tingnan natin ang kasaysayan kasi, 1970 tumaas ang divorce sa mga bansa kung saan nagiging legal ito, no? Pero mababa lang ang mga Catholic na sumangguni sa divorce. Sa Philippines, mga kapatid, ang ating bansa, wala pa kaya nga sila'y atat na magiging legal ito. Pero sa kasaysayan, yung mga ninuno o manos sa iba't ibang mga tribo, may divorce na, no? Ang mga ninuno sa iba't ibang tribo, mga kapatid. At pagdating sa Espanya, no? Dahil dalan-dalan nila ang Catholic na kinamumunghian sa mga sulpot na sekta at sa Freemasonry, mariing ipinagbabawal ang divorce maliban lang sa pagdating sa Amerika, no? Sa mga mambata sa Amerika at pagdating din sa Japanese occupation, no? Nagiging allowed ang divorce. At nang meron ng liberation and independence, mariing ipinagbabawal na sa ating bansa ang absolute divorce. Ngunit may exemption ang mga Muslim, no? Ang mga Muslim sa kanilang batas sa Presidential Decree 1083, pinahintulutan lalo na ang divorce, mga kapatid. Lahat ng South American countries which are Catholic countries mayroon ng divorce decree sapagkat nakikita nila na kahit na anong proteksyon o aroga na ng simbahan at ng Estado, mayroon pa rin na nangyayari broken marriages. Yeah. Sapagkat nga ang tao ay hindi perpekto. Oh, so kung iyon ang argumento na ang tao ay hindi perpekto, salungat pa rin, mga kapatid, sa turo ng simbahan natin, no? Ano po ba yung turo ng simbahan tungkol sa divorce? Kung tingnan natin ang Malakay chapter 2 verse 16, napakalinaw na sinabi ng Diyos mismo, no? Sa naturang talata na I hate divorce. Oh, imposible naman kung ang mga mambabatas natin ay inosinti talaga nitong naturang talata sa Biblia. Bakit? Hindi po ba bago sila umupo kadalasan ay nagsumpa sila sa Biblia? No. Malakay chapter 2 verse 16. I hate divorce, says the Lord, God of Israel. So, malinaw na sa Biblia ay mariing ipinagbabawal ang divorce, mga kapatid. At nauna nang tinalakay na malaking pagkakaiba dahil isa sa mga argumento nila, ibig, kung ayaw ninyo ng divorce, e bakit meron kayong nullity of marriage sa canon law? Ay malaki pa rin pagkakaiba sa nullity of marriage. Yun ang nauna nang ipinaliwanag sa pare sa CBCP, mga kapatid. Kung ano ang pagkakaiba niyan, no? Ayaw nilang yung pangalan divorce. Okay, bibigyan din kasi the nullity is the same. Yes, we let us call as paid as paid. There's a great deal of difference between divorce and nullity of marriage. Ulitin ko, sa divorce, valid yung marriage mo, invalidate mo dahil nagbigay sila ng batas. Yung declaration ng nullity, merong seremonyang nangyari but because of pre-existing factors. From the very start, wala kang marriage to speak of, although nagsama sila. Oh, yun ang paliwanag ng pari, mga kapatid, sa malaking pagkakaiba sa annulment at sa divorce. No, mayroon pang separation, yung tinatawag na legal separation. Pero malaki ding pagkakaiba yan, no? Dahil ang legal separation, ibig sabihin, wala kayong pakialam sa isa't isa ng asawa mo. Pero,
hindi pa rin pwedeng mag-asawa ng iba. Bakit? Dahil hindi pinagwalang bisa ang kasal ng bawat isa. Kaya illegal ang pagpakasal. Pwede kayong sampahan ng kaso, di ba? No. Kahit nga yung mga naikasal sa huwis at mayor, daming mga kaso na naikasal sa mayor at huwis nagkahiwalay. So, hindi na pawalang bisa yung kanilang unang pagiging pag-asawa sa mayor at huwis. Pero, meron silang bagong mga live-in partner at nagkaanak din. Yun ang problema, no? Yun ang problema, mga kapatid. So, yun ang pagkakaiba sa legal separation. Yung annulment, ang annulment, naunang tinalakay ng pare na yung kasal invalid sa simula pa lang. No, walang naganap na kasal. At maraming mga grounds kung ano ang batayan, no, na walang kasal ang naganap, mga kapatid, kung bakit invalid. Pero yung divorce, di ba? Kaya nga ang argumento, yun ang tanong ni Maring Winnie, kung walang pagkakaiba ang annulment sa divorce, bakit kailangan pang ipasa ang divorce? Dahil yung kanilang sinabi na walang pagkakaiba ang annulment at divorce, isang deception yun. No? Kaya, bakit kailangan pang ipasar ang divorce kung wala ng pagkakaiba? Bakit hindi na lang dagdagan sa gusto nila yung mga grounds ng annulment? Bakit hindi na lang, kung ang argumento ni Senador Rafi Tulfo, imahal kasi di maka-afford sila sa pag-process nito. Bakit di na lang dagdagan, no? O di na lang magawa ng batas upang magiging mura at mapadali ang process at dagdagan yung mga grounds sa tinatawag na annulment kaysa divorce, na ang divorce, mga kapatid, ay valid ang kasal pero sa pamamagitan ng batas na ipinasa at nagiging legal, ipinagwalang bisa ang valid na kasal. Kaya sa simpleng definition na ibinigay na valid ang kasal at nawalang bisa ang kasal, pwede nang mag-asawa pag sakaling makakuha ng divorce. Oh. Ito'y salungat sa aral ng simbahan at sa aral ng Diyos, mga kapatid. Dahil napaka-biblical po ang aral ng Diyos, Marcos Kapitulo 10, versikulo 9. Ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng sino man. Ayaw nilang yung pangalan di divorce. Okay, bibigyan ko sa personality is the same. Yes, let's go straight. There's a great deal of difference between divorce and annulment of marriage. Ulitin ko, sa divorce, valid yung marriage mo, in-invalidate mo. Dahil nagbigay sila ng batas. Yung declaration of nullity, merong seremonyang nangyari, but because of pre-existing factors, from the very start, wala kang marriage to speak of. Although nagsama sila. So, yun ang pagkakaiba. Imposible naman kung ito si Senador Congressman Edsel Lagman, inosinti talaga sa pagkakaiba nitong tinatawag na divorce at annulment, mga kapatid. Di ba? Kung iyon ang argumento niya. At kahit nga sa banal na Biblia, malinaw ang pahayag ni San Pablo sa Roma Kapitulo 7, versikulo 2 hanggang 3, mga kapatid. Halimbawa, ayon sa kautosan,
ang isang babae ay nasasakop sa kanyang asawa habang nabubuhay ito. Subalit, kung namatay na ang lalaki, malaya na ang babae sa batas na nagtatali sa kanya sa lalaking iyon. Kaya nga, siya'y magkakasala ng pangangalo niya kung makikisama siya sa isang lalaki habang nabubuhay ang kanyang asawa. Ngunit, kung patay na ang kanyang asawa, malaya na siya sa batas na iyon. At mag-asawa man siya ng ibang lalaki, hindi siya magkasala ng pangangalo niya. See? Malinaw ang nakasulat, mga kapatid, tungkol sa divorce o tungkol sa annulment din, no? Divorce, mariin talagang ipinagbabawal yan sa simbahan. Pero batay sa mga ibang nag-comment, bakit kayo sang-ayon at papasok na naman? Yung igiit nila, mga kapatid, muling igiit nila, yun namang separation daw ng church at saka estado na itinakda ng ating konstitusyon. Kaya dapat daw ang simbahan ay susunod na lang sa anuman ang batas na o mga panukala sa mga mambabatas natin. Mali po yan. Dahil ang ating konstitusyon, hindi makatayo ang konstitusyon kung wala yung preamble. Preamble, we the Filipino people imploring the aid of the Almighty God. At isa sa mga argumento ng iba na hindi naman umano Katoliko ang lahat na tao sa Pilipinas. Bakit ang simbahang Katoliko ay mariing nanindigan na ipinagbabawal talaga na magiging legal ang naturang panukala? So, ang simbahan manindigan talaga, mga kapatid, kung meron mang mga panukala na magiging lalo na kung ito'y against sa morality natin. At tandaan natin yung argumento nila na separation between church and state. Maling-mali din yan. Tingnan nyo ang nakasulat sa Article 3, Section 5. Kung ano talaga ang nakasulat sa separation between church and state. Sa Artikulo 6, Section 28, sa number 3, tungkol sa separation between church and state. Malinaw yan. Hindi, lalo na sa Artikulo 6, Section 29, number 2. May kaugnayan yan sa separation between church and state. Artikulo, Artikulo 19 o 14, Section 3, numero 3, mga kapatid. So, ang isa din sa mga argumento nila, dapat hindi mang himasok ang simbahan dahil malinaw ang pahayag ng ating Panginoong Hesus Kristo sa San Mateo Kapitulo 22, versikulo 15 hanggang 22, na ibigay sa Caesar ang sa Caesar at sa Diyos ang sa Diyos. Yun ang sabi ng ating Panginoong Hesus, no? Kaya, dapat hindi mahimasok ang simbahan, meron talagang separation. Ito ang malimit na bukang bibig
ng mga anti-Catholic, mga kapatid, para igiit ang kanilang balintuwad at di konstitusyonal na argumento o konsepto tungkol sa paghihiwalay ng simbahan at estado. Yon ang kanilang argumento, gumagamit pa ng San Mateo Kapitulo 22, versikulo 15 hanggang 22. Pero kung tingnan at pag-aralan natin, ano ba ang dapat ibigay sa kay Caesar? Ang lahat ng tao ay dapat magpasakop sa mga nakataas sa kapangyarihan, mga kapatid. Dahil kung tingnan natin ang Roma Kapitulo 3, versikulo 1, malinaw ang nakasulat na walang kapangyarihan na di galing sa Diyos at yaong mga umieral ay itinatang ng Diyos. Pero napansin nyo ba kung kayo'y mga Katoliko tuwing Sunday sa The 12 Articles of Christian Faith? Napansin nyo ba? I believe in God, the Father Almighty, Creator of Heaven and Earth. Oh. At napansin nyo ba na dyan sa 12 Articles, pinangalanan si Poncio Pilato? Eh bakit po ba nandyan si Poncio Pilato, hindi naman siya santo? Oh. Bakit? Dahil yon ang paalala din natin na ang simbahan ay pwedeng gamitin. Pwedeng gagamitin ng demonyo. O ang gobyerno, pwedeng gagamitin ng gobyerno laban sa simbahan. Oh. So kaya mayroong mga nasa batas na yung reproductive health bill, contraception, merong naisabatas na yung civil wedding na labag sa aral ng simbahan. Huwag niyong sabihin na darating din ang araw na pwede nang magbinyag ang nasa gobyerno. Dahil yung pagkasal, sakramento yan ng simbahan. Yung ba? Okay. Kung merong mga katanungan, mamaya papasok tayo sa punto por punto, mga kapatid. Inintay natin ang ating mga kanang magkapasok din sa punto por punto. Okay. Kung meron kayong mga katanungan, pwede kayong magtanong sa pamamagitan ng chat board natin. Okay, tingnan natin ha. Okay. O mga comments tungkol dito. Arnel Ligaspi. Pag mayaman ka, pabor sa'yo ang divorce. Sabi niya, bakit pag divorce ka na mag-asawa ulit ng makakarami ka? Tama. Si Div Tero, o kaya'y naniniwala sila sa Diyos pero hindi naman sumusunod sa utos. Si Renato Tiranio, I am Catholic. O ngayong Lunes tayo mag bunot ha. Oh, Dave Tiro, pasikat lang yan sila. Conrado Maulas, good evening Bro Windel, Ma'am Sara at sa lahat. So Joey Soronio, God bless Bro Windel. Okay. So, tayin natin ang ating mga kasama din sa punto por punto, mga kapatid. Papasok tayo ngayon sa punto por punto para sa talakayan. Okay? So, andyan na sila sa punto por punto. Papasok tayo ngayon
para sa mga katanungan tungkol sa pananampalataya ng simbahan. Okay. So, dapat idubli pa natin ang ating panalangin, ang Holy Rosary, na hindi maipasa itong tungkol sa divorce. Hope na hindi maipasa ito sa ating bansa, mga kapatid. Dubliin pa natin ating panalangin tungkol dito. Okay? Di, pasok muna tayo sa punto por punto. Ang lalong mabuti at ito'y hindi na aalisin sa kanya. Napakaganda na, no? Pero kailangan ang pinili ni Maria ay isang sa mga salita ng Diyos. Pero dapat, sabi nga, isa, dapat makinig tayo, isa puso, no? Isa buhay, at siyempre, ipamahagi natin ang salita ng Diyos. So, don't forget to like and share nyo po, no? Ang punto por punto, and subscribe bilang pag, yan nga, sabi nga na, ni Lord Jesus, sabi nga, no? Pinakamahalaga yung ma-share natin, lalong-lalo na yung salita ng kaligtasan. Yun lang po. So just watch, learn, and be blessed. Nawagabayan tayo ng Banal na Espiritu ngayong gabing ito. To God be the glory. Salamat po. Okay, thank you, Brother Angel. Doon naman Urgento. Tayo sa... Yes! May kamukha ka. Sino? Lupita. Akala ko si Doraemon. Hindi, si Lupita. Okay, doon naman tayo sa ano, sa ating kasamahan from Uzami City, Brother Wendell Talibong. Good evening, Brother Wendell. Good evening, Brother Jando, sa lahat nating mga kapatid na sumusubaybay, Katoliko at hindi Katoliko. Good evening. Okay, thank you. So, ayan na, simulan na po natin ang ating tanong. Diyan si Romel Palma, Brother Jando. Romel Palma. Okay, si Romel Palma. Baka wala na mong microphone to. Brother Romel Palma, good evening sa iyo, Brother Romel Palma from Iloilo. Yes, pasensya na po. No? Cellphone lang yan gamit natin ngayon. No? Magandang pagpapalakas po ng mga kapatid para may microphone. At salamat po sa patuloy niyo pagsusubaybay at panonood sa punto por punto na kung saan marami tayong natututunan at nai-inspire lalo tayo ng bang ipagpatuloy natin yung ating mga ginagawa sa pag-evangelize and catechize sa ating mga kapatid. May God bless us all. Back to you, Brother Jando. Okay, so sabi dito ni Lorna Pahel, gandang gabi sa lahat. Sabi naman ni Eddie Cabog, good evening mga kapuntos. Presley Gaspi Rojas, good evening po mga kapuntos. God bless us all. And then sabi naman ni Gilbert Montañez, sabi niya is, shout out po bro Jando, bisan ka isa lang. Ayan, na-shout out ka na po, no? Brother Gilbert Montañez Botter, no? So, doon po sa mga hindi po nakapagtanong kahapon o sa mga nakaraang araw, pina ba kayong mag-raise hand using your button? Nandyan lang po sa baba. Dyan. Hanapin nyo lang dyan. Nandyan po lumalabas yung, ano, yung option para sa raise hand. At dahil sa may nag-raise hand na po ngayong gabi, unahin muna natin sa pag-accommodate itong si Arki Inigo para ngayong gabi. Brother Arki, good evening. Bro. Good evening. Yes, good evening, bro. Tatanong lang ulit ito na talakay na kasi noong araw pero hindi ako satisfied sa sagot eh. Tatanong ko kay Brother Wendell. Go ahead. About yung sa insemination ba sa hayop. Oh. Kasi nabasa ko sa Levitico 18:23, huwag kang makipagtalik sa hayop. Tapos, ang proseso kasi niyan, yung sa insemination sa hayop, i-imamasturbate yan. Tao ang gagawa sa hayop. Ito yung, ang tanong ko, hindi ba yan labag sa natural law? At kung makain man natin yung hayop, may epekto ba yan sa spiritual warfare natin? Hindi ba yan maging attraction sa demonyo? Kasi nga, labag siya sa ano? Sa tingin ko labag siya sa natural law. Brother Wendell?
Okay, salamat kapatid. Una, para maprotekta tayo, protektado tayo, lalo na sa anumang ore na kinakain natin. Natin alam kasi kung yung mga isda na ginagamit, merong mga ginawa silang ritual upang makakuha. Yung mga pagtanim, meron silang ginawa na ritual upang dumami ang ani. At yung mga hayop na kinakatay, meron din silang umanong ritual, lalo na sa lalo na yung mga manok na lechon manok, para makakain ang lahat ng mga Muslim, ay may isinagawa na ritual para magiging halal yan, no? Lahat ng mga manok lechon. Kaya para safety tayo, dapat maliban sa bless us O Lord, isiguro na natin ang pag-break sa consecration ng bawat pagkain na nasa... Bro, Winel, yes? Natanong na kasi ni Bro Arkin noong nakaraan, bro. Sa sagot namin, pwede sa mga hayop ang insemination, walang kasalanan tayo dyan. Dahil ang pinagbawal lang ng simbahan na sa insemination yung sa mga tao. Pero yung paparami ng mga hayop, bro, pa, sa na through insemination, yun lang tanong niya kung... Mm. Kung against the nature, law of nature ba yun, or nagkasala pa tayo yun. Oo. Hindi kasi siya naging satisfied, kaya sabi ko, tanong ka nalang pag nandiyan si Bro Winel. Oo. Okay. Ganito kasi, bro, ang proseso kasi niya, yung ang hayop, imamastermate yan ng tao. Ngayon, sa Levitico 18:23, sabi, huwag kang makipagtalik sa hayop. Ngayon ang tanong ko, ano yan, against the moral law ba yan o ano ba yan? Una, yung kasi ang tao kasi yung magmamasturbate eh. Oh, una kapatid, yung pakipagdalik iba yon sa insemination sa hayop, no? Yung insemination, may masturbation na ginawa sa hayop, tao ang gumawa upang lumabas yung binhi. Pero yung pakipagtalik, immoral yun dahil tao, may psychiatric term yun na pag tao makipagtalik sa hayop, mayroong psychiatric term yun, no? At immoral talaga yun. Maraming ipinagbabawal yan sa Biblia. Pero kung ang insemination o pang dadami, wala yang kaugnayan tungkol sa insemination sa tao. Kaya nga kung meron man na lalo na ang gumagawa niyan na tao, may open ang kanyang psychic, open ang kanyang third eye, o kaya may anting-anting siya, so pwede po ba na makontaminate pag bumunga ang binhi niyan at maihaw at kakain tayo? Pwede, no? Pero ang dapat nating gawin para masiguro kung upang malinis ang mga pagkain na umabot sa ating hapag kainan, i-break talaga ang consecration. Yes. Ang ibig niya sabihin, yung pagmamasturbate ba sa hayop, yun ba ay kasalanan ba yun? Yun ba ay against nature ba yun? Yung kailangan i-masturbate ang hayop para lumabas yung similya? Yun ang tanong niya. Kasi yung ganito yan, bro. Kasi yung hayop, kapag kung sino yung nagmamasturbate, siyan yun, dahil wala yung hayop palitan mo. Ganito siyan, bro Arki. Oh. Kung ako nakita ko yung paano nila ginuha na ng similyang kabayo, pinapatong nila sa babae. Oh. Pagpatong ng kabayo laki, isushoot na ng kabayo laki sa kabayo ng babae, meron silang ginagamit na parang tube, aparatos yun para doon ipasok yung ari
ng kabayo para doon may lapas. Gano'n naman ang pagmamasturbate. Hindi naman yung talagang yung tao pa ang mag ang gagawa doon sa kabayo para ma... hindi, ano pa rin. Parang gagamitin pa rin yung babae, kaso nga lang hindi ipapasok doon sa ari ng babae. Meron sa ginagamit na parang tube. Nakita ko sa kabayo, ganito yung talag-similate sa tube. Tapos sa kabayo pa rin ang gumagawa, inawakan ng ano. Hindi naman yung masama kasi nga kinukuha ka ng binhi. Okay. Ang official na aral natin tungkol diyan kapatid, kung sa mga hayop na insemination, hindi po siya maituring na mortal na kasalanan, no? Hindi siya kasalanang mortal ang insemination ng hayop. Hello, bro Jando. Okay, go ahead. Brother, ang sinasabi mo siguro insemination yung tao, ganyan ah, yung hype sa hayop po. So, wala pong connection sa tao yon, at siyempre wala ring connection po sa Diyos yon na kung immoral o ano, dahil hayop lang sila, no? Wala silang spiritual soul. Yung sinasabi mo naman na masturbate ng tao yung ano, ay hindi po insemination yon. Iba po yon. So, kung medyo yung tanong niyo po, dapat linawin natin yung insemination between hayop lang ang sinasabi ng nag-uusapan at between tao. Yung sinasabi yung masturbation, there's no insemination there po. So, ano po ba talaga exact na tanong niyo? Kasi yung proseso ng pag-inseminate ng hayop, ang pagkuha ng similia, i-masturbate yung, halimbawa, baboy. O, may inseminate tayo ng baboy, sa baboy. Ang proseso niyan, yung lalaki, i-masturbate yan. Nakita ko kasi, yung baboy, i-masturbate yan ng tao. Walang babae na baboy. Ipapatong lang siya sa may artificial din na ano ba, yung papatungan niya. Tapos, i-masturbate yan ng tao. Saan nalalagay yung similya po nung lalaking baboy? May ano yan, may ito na ano, may lalagyan yan ng ano, may lalagyan sila para ma-preserve. Para ma-preserve yung ano, similya. May ano yan, anong tawag doon, nakalimutan ko. So, hayop pa rin po yun. Okay. Kaya nga, ang tanong ko, dahil sa Levitico 18:23, makukonsider ba yan na pakikipagtalik yung pag-masturbate mo sa baboy? Kasi, ang nangyayari, yung baboy, kung sino man yung nag-masturbate sa simula, yun na talaga, para bang, ano, sa Bisaya pa murag nasuki na ba? Kapatid, ano ba yan? Yung talata na ginagamit mo na bawal makipagtalik sa hayop, yun po'y tungkol sa tao na makipagtalik sa hayop. Yun ang bawal at immoral. Yung tao na makipagtalik sa hayop. However, yung tinatalakay at tinanong mo tungkol sa artificial insemination ng animal, kung ito ba'y maituring na mortal na kasalanan. At sagot namin, na hindi yan siya mortal na kasalanan. Bakit hindi siya mortal at hindi siya against the church teaching? Because while animals made for procreation, they don't become one flesh as man and woman do. Sa tao lang, no? Merong magiging one flesh sa pamamagitan ng sakramento. Pero hayop ang ginawa ng ganyan. Walang kasalanan yan. Pero yung tanong mo, na how about yung nanguna mismo ng tinatawag na artificial insemination sa animal, pwede po ba tayo na ma-contaminated? Yung sagot ko, depende. Kung ang nanguna niyan, ang nagsagawa niyan ay miyembro ng occult, ang nagsagawa niyan ay may anting-anting, ang nagsagawa niyan ay open ang psychic abilities dahil siya ang nagsagawa, malaking posibilidad ang contamination. Para masiguro,
break ang konsekresyon. Kung sakali na ang produkto ng artificial insemination of animals ay dumating na sa hapag kainan. Okay, bro. Okay, bro. Okay na po yung malalaki, no? medyo sensitive yung masyado yung tanong. Okay. Wala ka ibang tanong? Lang yun. Okay. Thank you. So, dito naman tayo. May na-comment dito, no? Sabi dito ni Bicolana, pwede po ba araw-araw idasal ang protection prayer? Okay. Okay. So, sunod naman tayo dun sa next naman na matatanong si Rina Con. Hello, good evening, Rina Con. Hello, magandang gabi po. Hello, magandang gabi, Ma'am Rina. Kamusta po sa lahat? And buong pamilya po kami ngayon naka-tune in. May tatanong lang po itong kapatid ko. Kasi matagal ko nang gusto itanong kay Brother Lindell. Hinintay ko lang po makauwi ako para makasama ko po yung mga kapatid ko. Okay lang po ba yun? Yung kapatid ko po ang magtatanong? Sige, okay po. Very welcome po. Salamat po. Magandang gabi po sa inyo. Mahirap lang po ako kasi gusto linawin. Tungkol sa mga gawain ko rin naman po. Pero na-confess ko na ito sa simbahan, sa pari mismo. Kasi nagtatawas po ako sa pamamagitan ng tubig, tapos yung kandila para mag-form kung anong klase ang mga sakit ng tao. Kung meron bang galing sa underworld o kung ano po o mga o kaya sa mga kaluluwa. Yung ganun po ba? Pero ang ginagamit ko po bago ko magsimula, nagro-rosaryo, nagdadasal ako ng Ama namin, Bagay ng Maria, Lola, at humihingi ako ng tulong sa itaas. At ang ginagamit ko po kasi talaga na Latin, nakuha ko sa libro ni San Rafael. Yung Angelus Nostre, Medicus Salutis, Adsit Echelo, Rafael Omnes, Sanet Agrotus, Dubisci, Vita Dirigal Actus. Tapos susundan ko po na sumasampalataya ako. Ngayon po, hindi ko rin alam kung tama yung pronunciation ko doon. Tapos po sinasabihan ko ang tao, ang sino man humingi sa akin ng tulong, pumunta ng simbahan, magrosaryo, mangumpisal. Yun po ang pinagagawa ko sa kanila. Pero nitong huli, talaga tinigil ko na po. Ang iniyaan ko lang po, tama po kaya na magpatuloy ako ng ganun na yung pagtatawas ko at saka yung paggamit ko ng orasyon na yon. Okay. Brother Wendell, ikaw yung tinatanong. Okay, una kapatid, itigil mo yan dahil sa Catechism of the Catholic Church 21:16-21:17, bawal ang paglapit sa mga manghihilot na may kasamang bulong, sa mga mangtatawas, sa mga albularyo, sa mga manghuhula, sa mga mambabarang. Nasa Catechism of the Catholic Church natin yan. At kung sa Biblia, Bradyando, pakibasa sa Deuteronomio, Kapitulo 18, versikulo 9 hanggang 14. Okay, so tingnan natin sa Deuteronomio. Ano yung Brother 18? Oh yes, 18, 9-14. 9-14. Ito sabi sa naturang talata. Kapag nakapasok na kayo sa lupaing binibigay sa inyo ng Panginoon na inyong Diyos,
huwag ninyong susundin ang kasuklam-suklam na mga kaugalian ng mga naninirahan doon. Ang mga bansang ito na palalayasin ninyo ay sumasangguni sa mga mangkukulam at mga manghuhula. Pero kayo, pinagbabawalan ng Panginoon na inyong Diyos sa paggawa nito. Okay, sa mga mangkukulam at manghuhula. Sa 14, Brother Jando. Yan, 14 na yan. Na yun, ituloy. Sa halip, magpapadala sa inyo ang Panginoon ng inyong Diyos ng isang propeta na mula sa inyo at kadugo ninyo tulad ko at kailangan makinig kayo sa kanya. Una, yun para di mawala sila, makinig kayo sa kanya, sa propeta na ipapadala. Ngayon, ang Diyos mismo... Magandang balita. Ang mga bansang inyong sasakupin ay sumusunod sa mga manghuhula at mga naniniwala sa mga agimat. Subalit ang mga ito'y pinagbabawal sa inyo ng Diyos. Okay. Bigyan kita ng example, kapatid. Kanina, no? Kanina nag-process ako sa isang 18 years old na dalaga na isinailalim na siya sa case sa psychiatric process, psychiatric evaluation, dahil palagi lang siyang nagplano na mag-suicide. At ilan ang beses na ginawa niya yon. Oh. Ngayon, yung mga magulang, yung mga lulu-lula nila, mga mangtatawas pala, oh, ng magsimula na sana ako sa prayer of protection, yung mama niya ang unang nag-react. React na react talaga. Bakit? Mangtatawas ang mga magulang nila. No? Di basta-basta yan. Kahit pa nag-rosary ka man, kahit pa gumagamit ka man ng prayer na pinag-aari ng simbahan, yung tinatawag na discernment of mystical phenomenon, may rolling. Kahit pa holy water ang ginagamit mo, kahit pa prayer pa ng simbahan, pero pag may halo ng okultismo, then it is demonic. Yun po ang rolling, kapatid. No? Ikalawa, yung isa, mama ng pari mismo. Mama ng pari, hindi siya mangtatawas, manghihilot lang siya. Manghihilot. Pero napusis ang kaniyang anak na babae. No, napusis. Namatay talaga ang kaniyang anak na babae. Sinabi ng anak niya na pari na itigil mo na yung panghihilot mo. No, dahil mayroon silang retreat sa mga kaparian na nagiging speaker si Father Winston Kabading noon. Itigil, hindi, tinigil. Nagka-problema naman ang kanyang asawang lalaki. Merong lagnat na kahit anong gamot na ipinionom, hindi talaga, grabe talaga ang init. Maliban lang ng dumating kami sa kanilang bahay at nag-pre-over, doon lang, no, huminto ang lagnat niya. Kaya doon na convince namin siya na itigil yung kaniyang panghihilot, no. So ang ganun kasi na lalo na kung healing ministry sa simbahan, healing ministry, dapat merong spiritual director na pare para magabayan. Dahil ang demonyo, isa sa kanyang taktika ay deception. Kaya kung ginagamit mo ang prayer ng simbahan, ginagamit mo ang Latin prayer, ipatuloy ba yan? Una, itigil mo yan. Kailangan pa yan na ma-renounce. Kung meron ka na kilala na exorcist sa diocese niyo, dapat doon ka lalapit para ma-renounce yan.
Brother Dong? Naghihilot po ako, pero nagpasailalim din naman ako sa massage therapy. Kaya marami naman na nagpapa hindi hilo kundi masahe. Okay lang naman din po ba yun? Depende po rin, kapatid. Una, okay ang masahe, pero depende kung ang nagmasahe, wala bang contamination ng occultism. Dahil yung pagiging mangtatawas ay occultism yan. Mariing ipinagbabawal yan sa Catechism of the Catholic Church 21:16-21:17. Kaya, alimbawa, ito kapatid, ha? Mayroong isang miyembro ng exorcism office sa isang archdiocese, hindi ko na lang pangalanan, miyembro siya. Isang lay na miyembro sa Office of Exorcism, Deliverance and Healing Ministry. Nang nakita niya, nang magmisa ang pare, makita niya ang Kristo na sa altar dumudugo. Yun kadalasan para sa kanya milagro to. Siya mismo ang makakita ng Kristo na dumudugo. Kaya nang nagpa-advise siya sa isang exorcist, nang tiningnan ng exorcist ang kanyang salinlahi, meron pala silang mangtatawas at manghihilot na ninuno. Kaya sabi ng exorcist, tumigil ka muna sa pagiging kaanib sa exorcism office. Dapat kang ma-process dahil yung pagkakita mo sa Kristong dumudugo during the consecration, yun po ang sign ng psychic abilities. Tigilin na rin ako. Yung parang ang nangyari na sa akin, yung pagkakalabaw may humingi ng pagmamasahe. Nung masabihan po ako ng pare, na itigil ko rin po kasi nag-okay naman po ako sa kalimun na pati yung pag-pronounce na Latin na ginagamit ko. Ang ilan nga lang po sa ngayon, yan nga po, binigyan niya ako na mag-manamin ako bagay ng Umaria. Pero yun nga lang po talagang nasa lahi panibasa namin. Ang lola ko po ay babaylan. Kaya ganun. So, yun po, contaminated po ba kami lahat? Kasama pa rin yun. Although na halimbawa, kung ako ay nagpupunta na ang lugar sa Quiapo, tapos nag-ano ko ng simba doon at humihingi ng tulong, na awa, nag-rosary, nag-nunubi na ng 9 days, kulang pa po ba yun? Una, ang contamination di basta-basta matanggal. No? Although, ang kumpisal ay importante siya dahil siya ay sakramento at higit siya sa exorcism dahil ang exorcism ay sacramental, ngunit kailangan sa kumpisal yung tunay talaga na act of contrition para totally maliberated sa contamination. No? Kaya, kung babaylan pa ang mga ninono, dako talaga, malaki talagang epekto yan. Pwede bang lahat? Pwedeng lahat. Dahil sa paliwanag ng simbahan, kasi kung sakali babaylan ang ninono, lalo na kung hindi niya naisalin ang kanyang kapangyarihan ng namatay siya, hindi niya naisalin. Kung sakali naisalin niya, yung tumanggap sa kanyang kapangyarihan bago siya namatay, 90% na demonyo ang natanggap niya sa naisinalin sa kanya. Yung tinatawag na 10% ay na-distribute yan sa lahat ng mga anak at sa lahat ng mga salinlahi hanggang sa ika-anim na salinlahi. How about? Oh, yun at
sampu lang, pero na-distribute pa rin. Yung open ang psychic abilities, ibig sabihin, yung third eye, open ang third eye niya, ibig sabihin, malaki ang bahagi na natanggap niya. Okay. How about kung ang babaylan na namatay, hindi niya naisalin sa isang tao ang dala-dala niyang kapangyarihan? Ibig sabihin, dinala niya sa kanyang kamatayan yung kapangyarihan niya. Ibig sabihin, hindi 90% ang nasalin sa isang tao. Yung 100% ang na-distribute talaga sa lahat ng mga kapatid, apo, hanggang sa ika-anim na saling lahi. Kaya mas mabuti na makipagkita talaga sa exorcist para magabayan kayo kung ano ang dapat gawin para sa healing of family tree. Brother William, mayroon din po kasing gulong-gulong matagal na sa isip ko. Siguro nasa second year high school po ako, na pampanginip po ba may posibilidad na may paliwating sa iyo? Una, kapatid, yung panaginip, diyan dadaan ang demonyo sa atake. Halimbawa, yung iba na nananaginip ng Birhen Maria, nananaginip ng mga anghel, huwag agad-agad maniwala tungkol diyan. Dahil demonyo mahilig sa deception. At yung iba, mananaginip na sila'y lumilipad. Yung iba, nananaginip ng ahas. Ang iba, yun ang peligro. Yung nananaginip na may gustong makipag-asawa sa panaginip. Dahil o kaya ikinasal sila sa panaginip o nagtalik sa panaginip, yan, diyan napapasok ang spirits of incubus. Kasi po, bali na nanaginip na ako yan, parang katulad ng sinasabi niyo na may pinuntahan ako sa magandang lugar, 10 taon na daw ako, nang isang lalaki na nakasuot ng kulay puti, pero hindi niya nakita yung mukha. Ang nakita ko lang ay blue eyes niya. Ngayon, maliwanag ang inakyat kong hagdan is marmol siya talaga, na kailangan talagang nakapaaka. Kaya habang nagdadasal ako ng sumasampalataya, inabot niya yung kamay ko. Ang sabi niya sa akin, hindi mo pa ba ako nakikilala? Sabi ko, hindi po kita kilala. Ngayon, humihingi ako ng tulong, Diyos ko, huwag mo kong pabayaan. Ngayon, sa paulit-ulit kong sumasampalataya, hindi mo akong tinatawag. Pasensya na po, hindi ko po kayo kilala. Ngayon, dinala niya ako, tawag ka ng babae sa itaas. Ang ibinigay ng babae sa akin ay isang buong rosaryo. Rosaryo at saka isang bulaklak na rosas. Ang sabi niya po sa akin, bumalik ka sa nanay mo, mahalin mo siya, at ipagpatuloy mo yun hanggang sa dumating ang panahon na ikay makababalik din. Yun po ang ano niya. At ipagpatuloy ko lang daw po ang pagrosaryo. Dinala niya ako sa isang lugar na para bang purgatorio. At saka isang kumukulong parang asupre. At doon po, nahawakan ako isang tao na hindi ko siya kilala kasi inaagnas na siya. Sumisigaw na maawa ka, ipanalangin mo kami dahil binigyan ka ng pagkakataon daw ng babae na yon ay para bang magdasal ako para sa mga kaluluwa. Na siya naman po ngayon ang nangyayari na ituro sa amin ng aming ina na magdadasal naman po siya sa mga patay, yung ganun po. Yun po ba, ang pagdadasal ko po ba sa patay ay maaari ko ipagpatuloy o makabibigat pa sa kaluluwa. Kasi sinasabi ko rin naman po kasi sa iba, minsan tumatanggi na rin ako, sa simbahan na kayo magparisa, pero mas gusto nila yung magdasal sa patay. Okay, unang kapatid,
pwede mong ipagpatuloy yung pagdasal sa patay provided na kung maari gawin mo according to the intentions of the church, proper morality, proper faith, at kung maari mas mabuti na mangungumpisal ka kada buwan, no, every month, dahil kahit pa gaano kataas ang dasal natin, kung wala tayo sa state of grace, Isaiah kapitulo 59 versikulo 2, hindi tayo maririnig ng Diyos. Ikatlo, huwag agad-agad maniniwala sa panaginip. Dahil kahit tayo'y natutulog, lalo na pag open ang psychic abilities, sila'y mag-communicate sa atin sa pamamagitan ng panaginip. At kung sila'y mag-communicate sa atin sa pamamagitan ng panaginip, lalo na magbigay sila ng 99% totoo na kapaniwala talaga, totoo. Pero mag-ingat sa 1% dahil parang bitag yan, gigibain niya ang 99. So para safe, huwag agad maniwala kung anong ibig sabihin sa naturang panaginip. Meron bang pagkakataon na nanaginip ka, yung panaginip mo ay nagkatotoo? May panaginip po ako na nagpakita sa akin ng malinaw. Para bang magkaparang biyesta siya. Pero maliwanag. Na parang ang sign niya sa akin is para bang may celebration na magaganap na kung titingnan ko is may mamamatay. Yun po. Na ganun po ang naging panaginip ko, na nangyari nga po, yung tatay ko, tiyuhin ko, ang nanay ko, nakita ko po yung mga signs na ganun sa panaginip ko. May kumbaga parang malinaw na maliwanag ang panaginip. Oh, pero may panaginip ba na nagiging totoo? Nangyari talaga? Yung kung hindi ba ako nila niya, yung nalaginip ako kung nga rin kasi deli, at anak kasi deli po, gano'n. Wala po. Yung iba pang mga panaginip na nagiging totoo, meron ba? Yung wala po akong panaginip na gano'n. Malibara nga po doon sa sign na yun na nakakita ko na maliwanag, na para pinararamdam sa akin, may mamamatay sa isa sa mga kamag-anak. So, mag-ingat talaga yan dahil... Nawala no sa aklat ni Sirak, pakibasa nga Brother Jando sa Ecclesiastico 34:6 hanggang 8 bro regarding sa panaginip. Okay, so babasahin ko na lang yung dito sa cellphone kasi walang sirak yung Biblia ko, no? Teka ha, magandang balita Biblia. Ano 'yon, sirak? 34:6-8. Teka, but ayaw ko. Sirak 34:6-8. Ang sabi ganito, hindi dapat pahalagahan ninuman ang panaginip, liban na lamang kung yun ay talagang pangitaing mula sa kataas-taas ng Diyos. Marami na analin lang ng mga panaginip at ang mga umasa dito ay napahamak. Hindi kailangan ng mga ito sa pagtupad ng kautusan, sapat na ang karunong ang itinuro ng mga tapat. No, malino po noon na mag-ingat po kayo sa mga panaginip dahil marami na po ang nalinlang sa panaginip. Then sa Ecclesiastes 5:7 bro dyan daw, sa magandang balita, Biblia bro. Okay, Ecclesiastes 5:7.
Ecclesiastes 5:7. Mangangaral sa magandang balita, Bilya. Sabi ganito, kaya gaano man kadalas ang iyong panaginip, gaano man karami ang walang kabuluhan mong salita at gawa, magkaroon ka ng takot sa Diyos. Yun lang ang importante, no? Takot sa Diyos. At regarding doon, sister, sa pagpapanalangin mo sa patay, patuloy mo po yun dahil yun po utos naman po yun ng Diyos. Sa Sirach 7:33, bro, dyan do. Sirach 7:33. Okay, 7:33. Sabi naman ganito, magmagandang loob ka sa mga buhay at huwag mong ipagkait ang tulong mo sa mga patay. Yan. So, kailangan po ng tulong ng mga patay at ang tulong po na ma-o-offer natin sa kanila, hindi po yung mga pagkain na inialay natin sa, di ba, minsan may mga tao naglalagay ng pagkain sa altar, ay mali po yun, nasa prestigious belief po. Sa atin po ay yung pamisa at kung tayo, no, yung pagrurosaryo. Pero dapat po nasa state of grace tayo para marinig ng ating Diyos ang ating panalangin para sa kanila dahil sa Kawikaan 15:8-29, bro, dyan do? Ano yan? Kawikaan? 15:8-39 ba yun? Or 29? 15:8-39. Kasuklam-suklam kay Yahweh ang handog ng masama, ngunit sa panalangin ng matuwid, siya ay natutuwa. 10:39. Okay, ulan 29, pinakikinggan ni Yahweh ang daing ng matuwid, ngunit ang panawagan na masama hindi dinirinig. Ayan po, no? So magiging may magiging kabuluhan po yung ating panalangin para sa mga mahal natin sa buhay na yumao, maging ng mga kaluluwa, no, na atin pong pilit na tinutulungan sa pamamagitan ng panalangin ay magkakaroon po ng merito yan sa pag kayo pa ay nasa state of grace. So yun lang po ang aking kadagdag. Huwag pong itigil ang pagpanalangin sa mga patay, bagkos iwasan po yung masyadong pagpapaniwala sa panaginip, bro. Diyan, salamat. Okay, so nagbalik na si Brother Wendell. Brother Wendell, okay na signal mo? Oh, okay na. So, continue mo sagot mo? Okay na. Ate Renacon? Yes po. Maraming salamat po. Hindi yung sinasabi niya po sa kanya. Ano. Okay. Thank you po. Sa susunod na lang. Para salamat po. Thank you po. Okay. Thank you, Ma'am Rina Con, sa napakagandang katanungan. Yun po ay sagot na galing sa simbahan. Sunod naman natin si Raymond Alusada. Raymond Alusada? Good evening, Brother Raymond. Yes, bro. Narinig ba? Yes, naririnig ka, yes, bro. Ang tanong ko lang yung sa ating mga Katoliko po, ba't sino po ba ang kinikilala nating huling propeta? Si Kristo. Tama ba? Oh, biblical 'yan. Hebreo 1:2. Wow, babasahin ko ha, Hebreo 1:2. Ang sabi ganito. Noong una, nangusap ang Diyos sa mga ninuno natin sa iba't ibang panahon at paraan sa pamamagitan ng mga propeta. Ngunit nitong mga huling araw, nangusap siya sa atin sa pamamagitan ng kanyang anak. O, sa pamamagitan niya, nilikha ng Diyos sa sanlibutan. Siya rin na pinili niya magmay-ari ng lahat ng bagay. So, itong mga huling araw, nangusap siya sa atin sa pamamagitan ng kanyang anak. Bro Jando, dagdagan na lang natin, bro. Malino naman yun, kapatid. Sa huling panahon talaga, no, ibig sabihin, sa pagdating ng ating Panginoong Hesus Kristo, hindi na muling nagpadala pa ang Diyos Ama ng mga propeta na tulad ni na Moises, nila ni Abraham, no, na siyang maglilid sa bayan ng Diyos. Dahil nung pumarito ng ating Panginoong Hesus Kristo, ang itinatag na ay ang iglesia, ang kaharian ng Diyos.
Kaya wala ng mga propeta na tinatawag nating tulad ng Old Testament prophet. No, pero sa iglesia ng Diyos meron siyang mga propeta. No, itong mga kaparian, itong mga apostol, tayo propeta rin tayo sa bagong ano, bagong henerasyon. Dahil yung tatlong attributes no ng ating Panginoong Hesukristo ay na ano rin natin yun, no, na panunod, ano ba yung napanunod sa Tagalog, na nabahagian tayo nung pagiging pagkapari ni Kristo. Kaya sa pagiging Katoliko, meron pong dalawang uri ng pagkapari, yung ministerial priest at common priest. Tayo po, nabilog po tayo sa common priest. Lahat ng Katoliko ay pari. No, pero hindi tayo ministerial priest, yung talagang naggagawa ng misa. Hindi ho tayo yon. Tapos tayo din sa pagkahari. Pero yung pagkahari po natin Panginoong Jesucristo, hindi po katulad ng mga hari na siniservisyuan, kundi siya ang nagsiservisyo. At ang pangatlo, yung pagkapropeta. Diba, malino sa sinabi ni Brujando sa huling panahon, ipinadala ng Diyos ang kanyang bugtong na anak. So, ang Panginoong Jesucristo, prophet, kaya tayo po ay mga propeta, no? Tagapahayag ng salita ng Diyos. Pero dapat po nating aralin yung atin pong pananampalataya. Hindi po yun dahil propeta tayo, ay basta na lang din tayo mangaral. Hindi po. Dapat inline po tayo sa kung ano ang katuruan ng simbahan, no? Isa po sa mga ano ng simbahan, Syntericum Ecclesia. To think with the church. Pero tayo po lahat ay propeta sa loob ng iglesia natin, Panginoong Jesucristo. Inatasan tayo na i-share ang magandang balita ano sa mga kapatirang hindi Katoliko. Yun lang, Bro Jando. Salamat. Okay. Brother Raymond Alusada? Follow up ako, bro. Okay, go ahead. Pwede isa pa. Kasi may ginagamit sila na talata. Yung Hebrews 3:1 ba yun? Na hindi daw propeta si Kristo, isa lang apostol daw siya. Hello, bro. Hello. Okay, so bigay din ang sagot kay Brother Edgar Laugan. Brother Edgar? Yeah, ba si Brother Edgar? Wala yata. Brother Angel? Yes po. Sino po nagsabi na siya ay apostol? Sa ano po 'yon, sa Hebrews 3:1. KJV version. Ang salita ng Diyos. Kaya nga mga kapatid ko sa pananampalataya at mga kapwa ko na tinawag ng Diyos na makakasama sa langit, alalahanin niyo si Jesus. Siya ang apostol at punong pare ng ating pananampalataya. Yeah, so makita mo hindi lang siya Mesiyas, hindi lang siya anak ng Diyos, kundi siya rin na siya ay apostol, siya ay propeta. Halos lahat, 'di ba, tawag din sa kanya rabbi, guro. So lahat po ng term na 'yan, sa kanya po lahat 'yan. So ngayon, lalong-lalo na yung kanina ng Hebreo 1:1. Isa siya sa mga isang pinaka-last, the last prophet of the New Testament ngayon sa Biblia. So kung sino man ang magsasabing hindi siya propeta, ayan, napakarami na, no? So ang mahirap dito, marami nagsasabi sila daw ang huling propeta ngayon. Delikado 'yon. Pag may ibang propeta na maliban kay Jesus, bulang propeta na 'yon. Kaya nga maraming lilitaw na mabulang propeta at napakarami mo natin mababasa sa New Testament. Ang delikado rito, yung mga bulang propetang yan, no, kung sila magki-claim, delikado yan. Sabi sa Pahayag chapter 20 verse 10, Bro Jando. Pahayag 20 verse 10. Ito naman sabi sa 20 verse 10. At si Satanas na dumaya sa kanila ay tatapon sa lawang apoy at asupre na siya rin pinagtapunan ng halimaw at ng huwad na tinungaling na propeta. Magkakasama sila ang pururusahan at pahihirapan ga-araw at gabi magpakailanman. Tandaan po natin, no? Kaya naging propeta, propeta, guro, hari, pare, napakaraming term na ginagamit kay Lord.
So yun ay lahat na yun sa kanya at katotohanan. At lahat ng mga bininyagan niya, may mababasa ka dyan. May darating daw ng mga propeta, mga pastor. Iisa lang po yun, yung mga, yun ang sinasabi ni Brother Junior kanina, yun ang mga bininyagang Katoliko na connected sa simbahan natin. So walang duda po, lahat ng mga term na yan, dahil si pangangaral nung dumating dito, isa po siya sa mga propeta at siya po ang pinakahuli na. At ipinasa na lang po yun through yun nga, through baptism at through the giving the authority. Yun lang po, maraming salamat po. Okay, Brother Raymond? Kasi bro, ganito. May claim kasi yung mga Baptist na ang nung namatay na si Juan Bautista, wala na daw propeta na sumunod sa kanya. Sa kay Juan Bautista daw po nagtapos ang pagka-propeta. Yun ang claim na. Old Testament po si prophet San Juan Bautista po. Siya naman ay huling propeta ng Old Testament. So wag po kayo maniniwala sa mga Baptist dahil tandaan po natin, lahat 'yan ay mga sulput lang, lahat nagbasa, sila ay nagbinyag, wala silang authority, walang apostolic succession. So hindi nila naintindihan yung mismo in the proper interpretations of the Bible. So ingat po tayo. Kung Katoliko ka, tandaan mo dito ka na lang sa punto por punto para maging proper ang interpretation mo sa Biblia. Kaya po, maraming salamat. Okay, Brother Raymond, okay na ba 'yon? Okay po, bro. Malinaw na malinaw po. Maraming salamat sa inyo. 'Yon, salamat po. Okay, thank you Brother Raymond. Maraming salamat sa iyong magandang katanungan. Dito naman ako sa next naman si Redmi. Redmi, good evening. Redmi, hello. Hello, my baby. Magandang gabi, Brother Redmi. Hello. Madungap ako. Yes, naririnig ka, bro. Mahal ako, pasensya nga. Mausaba akong dapit. Nagsakay, mag-ug. Ako lang ipangutana. Pangutana sa ako ang higala sa kaupan ako sa masahe. Kanang, di ba, kung makagunit o habak, bawal man o niya dili man gud malikayan na mga masahista makamasahe mi o customer nga naay habak ako pagta na unsa may maayo nga buhaton mao akong pagta na ya salamat. Okay, Brother Wendell, what if daw may customer siya na hawakan niya di sinasadya nasagi yung habak. Ano daw yung, ano masabi mo doon? Eh, pwede namang hugas ng holy water. Ayun. Brother Edme? Wala lang may holy water. Wala, publish ka ng holy water. Okay, mingi ka sa simbahan. Salamat. God bless. Punto. Okay, thank you Brother Redmi. Yun, so. Thank you. Okay, doon naman tayo sa next naman na tatanong naman si Banggis Reynan. Banggis Reynan, good evening. Hello, Banggis Reynan. Hello bro, magandang gabi bro. Yes, magandang gabi bro. Ang tanong ko bro, ano, yun bang maghingi tayong padasal sa mga santo bro? Kasi may nag-post kasi sa, ano bro, sa Facebook bro na paano daw malaman ng mga santo na naghingi tayo ng padasal sa kanila eh wala naman sila dito sa mundo. Yun ang tanong ko bro. Okay, bigay natin kay Brother Junry ang pagsagot. Brother Junry? Pakiulit kayong tanong bro, di ko narinig. Okay, ulit daw, Brother Banggis. Naghingi na ito ng padasal kay Mama Mary, kay San Pedro Calungsod. Paano daw malaman ni San Pedro Calungsod na naghingi tayo ng padasal sa kanila, eh, remote ko lang nakaharap natin.
humingi ng padasal? What do you mean humingi ng padasal? Ikaw yung ikaw yung nagdarasal, nagpapabayad ka? De, what I mean by is usually ba, diba, halimbawa ako papadasal ako San Antonio. Yes. Pray for us. Yes. Malalaman ba daw nung santo na ikaw yung humihingi ng padasal na sabi mo kasi please pray for us. Malalaman yes. ba niya yon? Yun ang tanong. Yes, bro, dyan na nag-gets ko yun. Pero ang gusto ko kasing makuha kung kasi ang pagkaalam ko sa padasal, may bayad yan. Ano ba itong sinasabi mong padasal kapatid? Yung may bayad o yung ikaw nagdarasal sa mga santo? Halimbawa, yung nag-rosaryo tayo, bro. Yun ah, supplicatory. Tawag dyan sa atin, supplicatory yan. Dagdag panalangin, pahihingin ng panalangin sa mga santo. Sisim, o paano, tanong mo kung paano natin malalaman na sila ay... Naririnig ba tayo? Naririnig yan dahil merong tinatawag na perennial link, no? O yung walang putol na ugnayan, no? Ng church militant, tayo dito sa lupa. Church suffering sa purgatorio at church triumphant. Tandaan natin na iisa tayo sa mystical body of Christ. No? Ang mystical body of Christ composed of church militant, church suffering at church church triumphant. Ang trabaho po nating lahat magdasal sa bawat isa. No? Para sa ikakaano ng ating kapatiran, ikakaligtas ng kaluluwa. Tayo dito pwede tayo makapanalangin doon sa purgatorio para sila ay maakyat sa langit. Ang purgatorio, ang taga-purgatorio, hindi sila pwedeng manalangin sa kanilang sarili, pero pwede silang manalangin sa atin. Ang mga nasa langit naman, both, nananalangin para sa atin at sa mga at sa purgatorio. So yun po ang diwa ng communional saints or communion of saints. No, ano yan? Pakikipagkaisa natin sa lahat ng Kristiyano, patay man o buhay. At kung talata na talagang ginagawa yan ng mga santo, no, na ang ating mga panalangin ay idinadala nila doon sa Diyos, basahin natin, Brojando, ang Revelations 8:4, Brojando. Okay, Revelation 8:3-4. Okay, eto sabi. May isa pang anghel na lumapit sa altar, dala ang isang gintong lalagyan ng insenso. Binigyan siya ng maraming insenso para maisama niya sa mga dalangin ng lahat ng mga pinabanal ng Diyos at maihandog sa gintong altar sa harap ng trono. Mula sa kamay ng anghel ay pumailan lang sa harap ng Diyos ang usok ng insenso kasama ang mga panalangin ng mga pinabanal. Ito mga kapatid, no? Yung mga panalangin ng mga banal, yun yung mga panalangin natin na idinaing natin sa kanila. At siyempre yung personal panalangin din nila para sa lahat ng mga nabubuhay at ng lahat ng nasa purgatorio. So dinidinig talaga nila ang ating mga panalangin dahil yun ay utos ng Diyos yun sa lahat ng Kristiyano, no? Buhay man o patay. Alam niyo, bro. Hingi tayo ng panalangin sa kanila. Naririnig nila, bro, na maghingi tayo ng panalangin sa kanila, bro. Yes, naririnig nila dahil sila ay glorified body. No, one ang isa sa mayroong karakter, yung qualities ng isang glorified body. Pwede sila makapunta kahit saan gustuhin man nila at naririnig nila yung sinasabi o dinadaing noon ng bawat isa. Katulad na lang nung nasa sa pagkamatay nila sa roh. Yes. Pwede mo bang basahin, Brojando, yung Lucas 16:19-22, Brojando? Okay, Lucas 16:19-22. Ito. May isang mayamang lalaki na nakasuot ng mamahaling damit at kumakain ng masarap na pagkain araw-araw. May isa namang pulubing puno ng galis na ang pangalan ay Lazarus.
Pinadala siya sa labas ng pintuan ng bakura ng mayaman. Gusto niya makakain kahit ng mga tira-tira lang na nahuhulog sa galing sa mesa ng mayaman. Nilalapitan siya roon ng mga aso at dinidilaan ng mga galis niya. Namatay ang pulubi at dinalaan ng mga anghel sa piling ni Abraham. Namatay din ng mayaman at inilibing. Continue. At habang nadurusa siya sa lugar ng mga patay, nakita niya sa malayo si Lazaro nakasama ni Abraham. At tumawag siya, "Amang Abraham, maawa kayo sa akin. Utusan niyo po si Lazaro na isawsaw ang daliri niya sa tubig at ipatak sa dila ko para lumamig-lamig ang pakiramdam ko dahil hirap na hirap ako dito sa apoy." Pero sumagot si Abraham, "Anak, lalahanin mo noong nabubuhay ka pa sa lupa ay mabuti ang kalagayan mo, pero si Lazaro ay hirap na hirap. Ngayon naman ay inaaliw siya rito at ikaw naman ang nahihirapan. Isa pa, hindi maaari ang sinabi mo." Oh. Ayun, no? So, sa 23 bro dyan do, pakibasa sa ibang salin bro sa ang Biblia o magandang balita Biblia sa 23. Okay, 23. Sa gitna ng kanyang pagdurusa sa daigdig ng mga patay, natanaw ng mayaman si Lazaro sa piling ni Abraham. Sa 24. 24. Kaya't sumigaw siya, "Amang Abraham, maawa po kayo sa akin. Utusan po niyo si Lazaro na isawsaw sa tubig ang dulo ng kanyang daliri at basain ang aking dila dahil ako ay naghihirap sa apoy na ito." Okay, never dyan dun. So, nakalimutan ko lang yung specific verse na sinabi niya, may ano yan, parang may harang ba? Parang may bakod. So, hindi o sila parehas ng lugar. No, may bakod po yan. Si Lazaro. 26. Yung may bakod po dyan dun. Bukod dito may malaking bangin. Yan. No, yan. So may bangin na nakapagitan. So hindi talaga sila nasa isang lugar. Pero nagka-communicate sila. 'Di ba? Alangan naman nagsigawan sila doon. Hindi 'yun kasi magkaibang sa kung babasahin natin ang doktrina doktrina Kristiyana, mayroong apat na layer ang ikalawang buhay, no, impyerno, purgatorio, yung kina Abraham at sa mga bata. So hindi yun magkaparehas na lugar, pero nagkausap sila. So isa yan sa mga sa kapangyarihan ng isang glorified body, no, na pwede nila tayong mag-communicate through thoughts or through words. Yan ang isa sa kapangyarihan ng mga nasa langit. Kaya nila tayo i-communicate, kapatid. Ganda. Oh, bro, Edgar? Edgar? May konting dagdag lang ito. Okay, go ahead. So, alam natin na si San Juan ay siya ay nakatanggap ng power. Ito ay tawag na beatific vision. So, dito pa lang sa lupa ay may power na siya. Ang power na yan, ito ay matanggap ng mga santo doon sa langit. Kung nakarinig si San Juan sa lahat ng mga nilalang sa lupa, sa langit, dito pa lang siya sa lupa, nakarinig siya. Basahin mo lang natin balita dyan doon sa 5:5-5:5. Dyan doon? Okay, pahayag 5:13, ito sabi. At narinig kong umaawit ang bawat nilikhang nasa langit, nasa lupa. Narinig niya na umaawit ang bawat nilikhang nasa langit, nasa lupa, nasa ilalim ng lupa at nasa dagat. Lahat ng mga naruroon sa nakaupo sa trono at sa kordero ang pagpupuri ng karangal at karangalan, kalawalatian, kapangyarihan, magpakailanman. Yan, dito pa lang siya sa lupa ay nagkaroon na siyang power na makarinig sa lahat ng mga nilalang sa langit. So, vice versa, kung si San Juan ay nandun na sa langit, yung power na yan, ay makarinig din siya sa mga taong nandito sa lupa. So, hindi ito na mawala yung itong gahom na pinigay sa ating Panginoon sa mga santo. Alam natin, yung mga taong naging santo ay ayon ang masama sa mga anghel, yun sa Mateo 22:30 ba doon? Mateo
22:30, basahin mo. May, okay, 22:30, ito sabi naman sa 30. Yan. Sa muling pagkabuhay, ang mga tao ay hindi na mag-aasawa. Sila ay magiging tulad ng mga anghel sa langit. Yan. So, vice versa ba nila, yung mga anghel, ay yung mga tao na naging santo, parang mahisama sa mga anghel. Alam niyo sa Tagalog? Matutulad. Matutulad sa mga anghel. So, ito sa lupa, nakita ni San Juan ang lahat ng mga nilalang. At narinig, hindi lang nakita. Yung mga pananampalataya ay naano niya, na alam niya yung dinala sa anghel. So, ano pa kaya yung nagdadasal? So, yung sa pahayag sa SWB hanggang Jays ay nakita ni San Juan yung mga kaluluwa doon sa langit na nanalangin. Na nag-aas or naghingi ng yung tawag na ano, Padre Jando, yung pinatay, yung mga pinatay, hingi ng ano yun, parang naghingi ng justisya, di ba? Naghingi ng justisya. So ito ay nakita ni San Juan, narinig niya yung mga ginawa nila doon sa harapan, sa trono. Di ba? So, vice versa, kung dito tayo sa lupa, yun din ang marinig tayo dito. Marinig tayo dito. Lahat ng mga santo magkarinig. Sa ating mga sa ating pagdasal, mga kaibigan. Dahil binigyan sila ng Panginoon na power para makarinig para sa atin. Okay, ito lang ang sagot sa ating punto for puntong sagot. At saka Bro Jando, i-ano ko lang yung sagot ko kanina na hindi pala glorified body ha, kasi hindi pa yun muling nabuhay. Glorified soul pa lang ibig sabihin. No, yung mga nasa langit, mga glorified soul na yun. No, nakasama ng Diyos at mayroon na po silang nature, no, nakatulad ng Diyos na makapag-communicate sa atin through thoughts. Yun lang, Bro Jando, salamat. Okay, thank you. Jando? Oh, Brother Wendell. Okay, binanggit kanina ni Brad Edgar yung nakasulat sa, lalo na yung sa Marcos Kapitulo 12, versikulo 25, na sa muling pagkabuhay, ang mga tao ay hindi na mag-aasawa at sila'y magiging tulad ng mga anghel. Tandaan natin ha, ang mga tao na nasa langit, yung mga banal, tulad sila ng mga anghel. At alam niyo ba na ang mga anghel po, kung sila'y tulad ng mga anghel, ang mga anghel, aware na aware sa mga pangyayari dito sa lupa. At nakikita nila tayo. Bakit? Dahil sila ay mga sugo ng Diyos na ingatan tayo at gabayan tayo sa lupa. Radyando, pakibasa sa Awit Kapitulo 91, versikulo 11. Okay. Awit 91, versikulo 11. Ito. Sa kanyang mga anghel, ika'y itatagubilin saan mang dako mo paroon, tiyak kang iingatan. So, diyan pa lang yung argumento ng mga sulpot na sikta na dapat diretso na lang tayo sa Diyos, huwag na tayong lalapit sa mga banal, butata na sila dito. Dahil tayo itagubilin pala sa mga anghel. Tandaan natin na ang mga banal, ayon sa Marcos Kapitulo 12, versikulo 25, sila ay magiging tulad din ng mga anghel. At ibig sabihin po niyan ay nalalaman talaga ng mga banal na nasa langit ang pangyayari sa lupa. Kasi amen, tinutulungan tayo ng mga banal. Bradyando, pakibasa sa Hebreo Kapitulo 1, versikulo 14. Okay, Hebreo 1:14, ito naman sabi. Yan.
Ano ang mga anghel? Kung ganoon, sila ay mga espiritu na naglilingkod sa Diyos at mga isinugo upang tumulong sa mga magkakamit ng kaligtasan. Oh, so napakalinaw ang mabasa diyan na ang mga anghel sa langit ay mga tagalingkod daw sa Diyos at higit sa lahat, mga isinugo ng Diyos upang tumulong. Ginabayan pala tayo ng mga banal dito sa lupa. Kapag manalangin tayo sa mga banal, lalo na sa Tubit Kapitulo 12, Versikulo 12, ang banal ang dadala sa ating panalangin doon sa presensya sa Diyos. Yun po, Brajando. Okay, thank you, Brother Wendell. Brother Bangis, okay na ba yun? Ayos, bro. Okay na, bro. Congratulations, bro, sa debate mo kanina, bro. Brajando. Oh, to God. To God be the glory, brother. Wala yung kapat mo, bro. Parang ano lang yun. Salamat, bro. Yung aking katalakayan kanina, kabusis niya si Mel Magdaraog. Pero hindi si Mel yun. Okay, din naman tayo sa isa naman, tatanong naman si Arnolfo Sian. Arnolfo Sian, good evening. Arnolfo Sian. Brad, good evening. Ako po si Arnolfo Sian ng Iloilo City. I would like to address this question sa kay Brother Wendell. Brad Wendell, kasi magte-transfer kami ng bahay. So hindi ko alam yung ang area na yun kung infested ba o ano, o wala namang balita na ganun. Pero Brad Wendell, ano po ba yung advice mo na pag nag-transfer kami sa place na yun? Okay, nandito kayo sa Pilipinas o sa ibang bansa? Nandito kami sa Pilipinas. Okay. Mag-transfer. Yung bahay na yan, kayo ang nagpatayo, yung lilipatan ninyo o nabili niyo? Ganito kasi, Brad, kasi yung bahay na yon parang pinatayo nila pero hindi natapos kasi nag-pandemic. Nagre-renta sila sa amin. So, hindi sila nakabayad. Ang sabi na lang nila, ibili na lang yung bahay sa amin na lang. So yun, bali ano na namin, i-renovate na lang at saka papaguhin na lang. Okay. Una, di wala kayong personal knowledge ng itinayo yung mga haligi na yan. Nilagyan ba yan ng mga barya o mayroon bang naganap na padugo? Wala kayong personal knowledge tungkol diyan. So mas mabuti siguro kung sa diocese ninyo meron kayong exorcist o kahit parish priest hindi exorcist, pwede na siyang pwede ang parish priest na i-break. Mas mabuti i-break ang consecration bago i-bless ang bahay. Okay lang, Brad, yung ano, yung ordinary priest even though it is not yes exorcist. Yes. Okay. Basta parish priest po siya sa inyo, pwede at siya may authority niyan. Okay. And then, Brad, kasi narinig ko na para bang ano, na magkuha ka daw ng holy exorcism salt at saka i-bored mo sa lupa. O, pagkatapos ng blessing, kapatid, pagkatapos ng blessing ng pare, pwede mo yung four corners ng bahay mo, maglibing ka ng, pwede isali mo yung exercise oil, exercise medal, exercise salt sa four corners ng bahay mo. Teka muna, sinusulat ko kasi we have oil, medal, and what's the ano yung isa? Salt? Exercise salt, yes. Okay. So, ilagay ilagay mo sa cellophane, ilagay mo sa cellophane at ilibing mo. Cellophane. Okay. So, is it that is individually? Okay. Sige, kasi meron din akong libro ni Father Sikia, yun. Nabili ko din. So, yun ang... Oh, pwede yan gamitin ng pare. Every night. Then, pagkatapos sa blessing, kapatid, pagkatapos sa blessing, merong part sa aklat ni Father Sikia
na pwedeng ikaw ang magbasa yung consecration sa entire na family, sa buong pamilya. Teka muna. Consecration? Oh, consecration of the family. To the Sacred Heart and Immaculate... Sacred Heart and Immaculate Heart of Mary. Sacred Heart of Jesus and Immaculate Heart of Mary. Immaculate Heart of Mary. Okay. Brad, i-wrap up lang, no? I-board yung oil medals, four corners ng ng bayan board. And then we're going to pray the consecration of Sacred Heart Jesus and Mary. Yung consecration, parang ang nakasulat yun, pamagat consecration of the family. Okay. Sige. Brad, thank you, brother. You're welcome. Salamat po. Brother Jendo, salamat po. Okay, thank you, Brother Arnolfo Sian. Dito naman ako sa isa pa na mag... Yes! Yung ano nga pala natin, kahapon pa na wala sa isip natin, yung sinasabi mo, may nagtanong sa'yo tungkol dun sa magkasama sila, sila ano, na text mo ba na kailan natin sasagutin yon? Sabi ko mamayang gabi sa live, pero hindi mo nasagot, so sagutin mo ngayon. Ngayon natin nanuin ba yun? E, pwede mong anuin dyan uli, Tagalog, Bisaya at Tagalog mo dyan. Wala ako na. Sinin ko yun. Oo, baka na cellphone dito, gamit ko ngayon. Oo, sige, silipin ko na lang ano. Yung sinin ko sa iyo na message, andun yun eh. Wait lang, bukas muna ako rito ng messenger. Hindi mo makita sa iyo. Angel, teka, dami dito. Hanapin ko po na yung sa'yo. Okay. Kung puro anuin na lang natin bukas, kung makakaano yung umpisan, siya yung priority natin bukas, tapos i-text mo para makinig siya. Ano, bukas na lang. Isisend ko lang sa kanya yung ano, na sabihin ko lang sinagot, at sinagot, tapos, teka, ba't hindi kita makita dito? Bro, Angel. Teka, ha? Ba't hindi kita makita? Bro, Angel. Ayun, Bro Angel Santos. Okay. Sabi ganito, good afternoon, Bro Jando. Sana mapansin mo ang message ko at mabigyan ng sagot. Ang mga di kasal sa simbahan, ngunit civilly married naman, naninirahang magkasama sa iisang bahay, iisang kwarto, but no sexual act dahil malabo pa ang church wedding nang dahil sa magkaiba ang pinaniniwalaan. Hindi pa rin ba pwede tumanggap ng Eucharist ang either husband or ang wife? Sino po yung nag-aano diyan? Yung asawa lalaki. Nagtatanong ay si Harlene Faith. Yung babae po, no, yung asawa. Okay, kasi ang pinag-uusapan dito kasi yung communion, no? Pagdating sa communion, sister, kung nakikinig ka man, although alam namin i-forward ito sa iyo. Tandaan po natin hindi lahat ng nabautismuhan na Katoliko ay pwedeng mag-communion. Even pinag-uusapan adultery, sex outside marriage, hindi lang po 'yon, no? So ang pinag-uusapan kasi dito yung sinasabing mo mag-communion, no? So tandaan po natin, marami tayong i-consider 'yan. Hindi lang naman nagkakasalang tao, sige sabihin na natin na although wala, ewan ko kung sino maniniwala, sabi mo, magkasama kayo sa isang kwarto without having sex. So medyo delikado yon kasi yung tendency to sin ay napakalapit kasi magkatabi na kayo eh. No? Tapos nasa sa inyo na lang yon. Pero kung talaga hindi kayo nagsisex, well, ano kayo sa fornication? Medyo hindi kayo guilty ron. But tandaan po natin, no? Hindi lang naman doon yun. So yung fornication is part of lust. And pito yung tandaan natin, sa deadly sin pa lang na capital sin, pito na kagad 'yon. Ano 'yon? Yung pride.
pride, avarice. Anong avarice? Yung kasakiman, no? Tapos, yung L, ano yung L? Yung lust. No, isa lang yung sa pito, may gluttony pa, may anger pa, may slut pa, nakatamaran. Napakarami pong ano niya, napakarami kasi i-consider. Kahit sabihin mo, okay, hindi naman kami nagsisex eh. Pero tingnan nyo, baka meron kang problema rito. Baka yun nga, yung kasakiman mo. Baka may bisyo ka. Baka naman, napakarami i-consider. Yung katamaran sa pagsisimba o may humingi ng tulong sa'yo, hindi mo tinulungan, sinop omission. In other words, marami po tayong i-consider for us para makareceive ng communion. Kasi pinag-uusapan dito, makapwede ka na ba mag-communion? So we need to examine our conscience here. Hindi po lahat ng, kahit nga naman wala kang, kahit hindi po ang sitwasyon nyo, sa lahat ng mga nakikinig ngayon, hindi po lahat ng mga nabautismang Katoliko pwede mag-kumpisal unless there is a very, very basic pero mahigpit na requirements ng simbahan diyan. Ano yon? You should be in a state of sanctifying grace before you can receive communion. So doon pala, tingnan po natin yon, no? So kung alam natin na malinis ang konsensya natin, examine our conscience, eh baka pwede. But meron pa rin consideration po yan, no? Meron, na-research ko rito sa Catholic Answers. Ang problema pa po dyan, okay? Ang tawag, may tinatawag na sin of scandal. Ano yung sin of scandal? Pag sinabi mong sin of scandal, basahin nga po natin, may CCC ka ba dyan na pwedeng ano yun, bro? 2284? Ah, CCC. Okay, magbukas muna ako ng CCC para maano natin, no? Okay. Para po sa lahat, no, ito po yung baka may mga nagsasama dyan. Ang tawag sa atin dyan, sa Catholic Church, ang tawag dyan, cohabitation. Ano yung cohabitation? Yung pagsasama ng tao. It's either married or not. Kayo, you're not married because you're civil. So, cohabitation yon, magkasama kayo sa isang bubong, hindi nga kayo nagsasex, pero mayroong pag-isang kasalanan na pwedeng na nangyayari dito. Sin of scandal, sabi rito sa Catholic Answers na na-research ko. CCC 2284 po. Ayan, sabi dyan, scandal is an attitude or behavior which leads another to do evil. The person who gives scandal becomes his neighbor's tempter. He damages virtue and integrity. He may even draw his brother into spiritual death. Scandal is a grave offense if by deed or omission, another is deliberately led into a grave offense. So in other words, sa Tagalog po, pag sinabing scandal, nalaman ng kapitbahay mo, nagsasama kayo, ito po ay magiging sanhi ng pagiging modelo nyo sa pagsasama nyong hindi kasal. So gagayahin kayo ng ibang tao. That's the scandal ayon sa Catechism. So yun ang isa sa mga kasalanan nyo rin na isa pa na pwedeng pag-isipan nyo po ito. Ito po ay galing sa church, no? Hindi ko po idea to. Ang nangyayari dito, ang tawag po dyan yung sanhi ng pagkakasala. Magiging sanhi ka. Bakit? Kasi nagsasama kayo, hindi kayo kasal. Whether you're doing it or not, whether you're having sex or not, nagsasama pa rin kayo. Kaya sabi sa CCC 2284, that's a scandal, grave matters. Ibig sabihin, pag ginaya kayo ng mga bata, nagsama rin sila dahil nakikita kayong nagkasamang hindi kasal, gagayahin. Itong gagaya sa inyo, magkakaroon ng fornication, mortal sin, mag-communion sila, wala silang idea. And that's ang tawag yan, sanhi ng pagkakasala. Biblical, mayroon ba? Yes. Lucas po, chapter 17, verse 1 to 2. Mga sanhi ng pagkakasala, mas matinding parusa. Okay, 17, 1 to 2. Ito naman sinasabi. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, tiyak na darating ang mga sanhi ng pagkakasala, ngunit kakilakilabot ang sasapiin ng taong pinanggagalingan yon. Mabuti pa sa kanya ang bitinan sa leeg ng isang gilingang bato at itapon sa dagat kaysa maging sanhi na pagkakasala ng sino man sa mga maliliit na ito.
Yan ang delikado dyan. Magiging sanhi kayo ng pagkakasala because ang ginagawa nyo, nagsasama kayo, ha? Whether you're having sex or not, nagsasama kayo, nakikita po ng ibang tao yan, gagayahin kayo, and kayo po ang nagiging sanhi ng pagkakasala. Sabi mismo ni Jesus sa kanyang bibig niyo, sinabi niya mismo na siya turo niya yun na ang mga nagsanhi ng pagkakasala, pinanggagalingan ng kasalanan, ay mas matindi po ang parusa. So doon pa lang po, medyo delikado na rin yon. So yun ang sagot natin dyan, hindi lang po because you're outside marriage or sex outside marriage, hindi kayo nagsisex, hindi lang po in consideration yon. Marami po tayong examine our conscience, pati yung sin of scandal at marami pa pong iba. So pag-isipan po natin, so for now, the best thing to do muna is ikumpisal nyo po lahat ng nagawa nyo muna kasalanan and then pag-isipan nyo kung dapat ba kayong magsama because the tendency of commit sin nandun, yung concupiscence. Matindi kasi magkasama kayo, magkatabi kayo sa kwarto eh. So yun ang inaaboy po ng simbahan natin. For now, hindi muna, iwag ko muna po mag-communion until you need to separate muna to each other. Kailangan nyo magpakasal sa pare. Kahit kapari po kausapin nyo ngayon, yan din po ang i-advise sa inyo. You need to separate each other as long as walang, kahit walang sexual, yung sin of scandal nandun din po. Yun lang po, sana naintindihan natin. Maraming salamat po. Okay, meron din sir, ano, meron mixed marriage ang Katoliko. Ah, iba yung ano niya. Yes. So, iba yung pala. Yun ang dahilan ba hanggang ngayon hindi pa sila kasal. That's another thing. So problema rin 'yon. Buti ko mako-convince niya agad 'yon, no? But right now, you're committing sin of scandal and at the same time, yung iba pang mga kasalanan natin, napakarami yan. Kahit nga yung may galit ka sa kapwa, may kagalit ka, pati nga po yung hindi pagbabayad ng tax, biblical yan, dapat magbayad ng tax. Napakarami, mga pagmumura, paglalasing, even pagsiselos, our mortal sin, ang dami po. So we need to consider all those things bago po tayo mag-communion. We need to go to the confession. Even not this about relationship, about sex, marami pa po yan na i-examine ng conscience natin. Yun lang po, maraming salamat. Okay, thank you, Brother Angel. At tumunta ko tayo sa next tumutatanong naman, si Lopez Monalin. Lopez Monalin, good evening. Hello, good evening, Bro Jando. Yes, good evening, Bro Lopez. Doon sa hilot-hilot, magtatanong ako kasi ako marunong din ako manghilot. Kaya lang di man ko, ano, yung sa gusto ko lang hilotin din. Oh, ano tanong mo doon, bro? Eh, ano yung kanina parang pinagbabawal? Ano ba yun? Bigay natin ang pagsagot kay ano, Brother Wendell. Brother Wendell? Ang hilot na... Oh. Ayari. Brother Wendell? Okay. Ang hilot na... maring ipinagbabawal kung ito'y may kaugnayan sa occultism, pangtatawas, no? Yung tinatawag na yung iba na mali yun naman sa pangtatawas, yung tinatawag na bulong, no? So yun ang hilot na mariing ipinagbabawal. Lalo na kung ang naghilot, halimbawa, mayroong mga habak o anting-anting, mariing pinagbabawal yan. May contamination ba na pwedeng mangyari kung ang nanghilot ay open ang psychic abilities o third eye? Meron din. May malaking contamination pag ang nahilot ay open din ang psychic abilities. Yun po, kapatid. Hindi kasi, Bro Wendell, yung ako kasi, mahilig ako magpahilot. Kasi yung katawan ko, yung parang maraming lamig-lamig. Eh, ngayon, bandang huli. Ngayon, parang natuto na rin ako manghilot. Pati mga pilay, nalalaman ko na tuloy. Pero ayaw ko yung bigyan ako ng pera pagkatapos ko manghilot. Careful talaga sa ganyan, kapatid, dahil
tandaan natin yung mama ng isang pare dito na matagal na ng hilot. Yun lang, hilot lang at maraming na gumagaling sa mga lumalapit sa kanya hanggang umabot sa punto na yung anak babae niya ay napusis. No? At yung isang exorcist namin ang nag-handle niyan sa case nila, pero sa grabe ng demonic position, namatay talaga, no? Yung kapatid sa pare. So, hilot lang yon. Hilot. Sinabihan siya ng anak niya na, pare, itigil mo na yung panghihilot mo. Tigil mo na yan. So, di pa niya tinigil. Dumating sa punto na yung asawa niyang laki nagkasakit. No? Di nila ma... kung ano talaga yung sakit dahil ang taas ng lagnat kahit anong gamot na ibinigay ng doktor, di talaga magiging mawala yung lagnat. May kugnayan pala sa kanyang hilot. So, kung magiging manghihilot, dapat din tingnan. Yung mga ninuno ninyo, noon, wala bang mga ninuno na manghihilot din o mangtatawas? Dahil pag ang hilot ay magiging contamination sa mga nag-una, ukog na yan. At may lumapit sa office namin yung lalaki gusto niya ipa-pre-over yung misis niya. Dahil paulit-ulit na lang sila na nagbalik sa doktor at walang finding ang doktor sa sakit ng misis niya. Okay. Bago lang kami sa ministry yun, di agad na diagnose, di na interview. Sige, pre-over lang. Yun ang pakay. Pre-over. Nang nagsimula na kami sa pre-over, simula, abay, nag-react yung lalaki, yung asawa. Siya pala ang matawag na walking possessed. Bakit? Hindi siya ng gamot. Imagine na, hindi siya ng gamot. Hindi siya ng hilot. Hindi siya ng hilot. Pero, pinakitaan siya ng bata, alas 12 ng gabi, na bigla siya, bakit may bata sa loob ng bahay nila? So, yun ang pahiwating, open pala ang kanyang psychic ability. Sabi ng bata, umano, pagkatapos nag-react kasi siya, pagkatapos nag-interview kami para sa kanya, sabi ng bata umano na noong manggamot ka, mayroong malaking puno diyan katabi sa paaralan, pasok ka diyan, Webis, lalabas ka ng Biyernes. Pero parang makapasok ka, sigaw ka lang. Kaibigan, yun ang isigaw mo. Buksan ka, makapasok ka. Ayaw ng asawa na manggamot siya. Ayaw ng asawa na manggamot. So, hindi talaga niya tinupad na pupunta siya sa malaking puno at sisigaw ng kaibigan. Ang nangyari, yung kanyang asawa ang nagkasakit na hindi talaga madiagnose ng doktor. No? Kaya dinala sa office. At nang dinala sa office, prayer, healing prayer lang sana, yung lalaki ay nag-react. So, ano po bang kaugnayan dito? Mag-ingat sa yung pagiging manghihilot. Mag-ingat. No? Tingnan din ang saling lahi, yung mga ninono. Wala bang mga nag-una noon na gumagawa ng mga panghihilot o may kaugnayan sa bulong-bulong? Dahil pag may gumagawa noon, malaking posibilidad na yung ginawa mo ay may kaugnayan sa kanila. D,
di mas lalong umano yung ano ko bro Wendell nga natuklasan ko dito sa punto por punto yung nagpublish na ako ng ano ng mga sacramental yung olive oil yung water at saka yung asin parang mas lalong lumakas yung pa ano ko pag maghilot ako pero yung mga ninuno namin mga kumbaga mayong laki sa baroy kumbaga tinatawag yung sa mga agi-agimat. Oh, so ibig sabihin may kaugnayan yan sa mga ninuno mo. Careful talaga sa ganyan kapatid. Advice ko dapat itigil mo muna yan at i-renounce yan dahil parang may kaugnayan talaga yan sa mga anting-anting ng mga ninuno mo. Kasi yung mga ano namin dati, kahit sa mga puno ng mga baliti, mga balon dyan sa mga tagamulabi kasi sila eh. May mga... Malapit lang na dito sa Osamis, ha? Oo, ang daming cases dyan sa Malabi. No? Mayroon pa yung case na isang paaralan nagka... nagkaroon ng case of demonic possession dahil diyan sa mga anting-anting. Ako nagkaroon ako dati pero kusa man nawala yun. Yung tad-tad-tad-tad. So kahit pa kusa nawala, kung di mo talaga na-renounce, nanatili pa rin yun. No? Kahit pa itinapon mo na yon dahil sumangguni ka na nanatili pa rin yon. Kailangan pero, talaga yon maikumpisal at ma-renounce mo. At pero, together with the family, dapat mag-rosary kayo. Pero naano ko na yung Brother Wendell na ikumpisal ko na. Yung pari naman na kinumpisalan ko dito sa may Sampaloc, sabi niya, yung mga anting-anting, makatulong din yan sa atin dito. Niya pa, likas na yan sa Pilipinas. Nako, yan talaga ang problema kapatid. No? Dahil dami mga pare walang background sa spiritual warfare. Kaya may mga pare na sabi nga ng isang pare na nag-message sa akin, mayroon pa siyang kakilalang Monsignor Omano na lumapit sa albularyo. So, dahil marami hindi alam nila na bawal pala yan. No, maliban lang sa connected sa Ministry of Liberation. So, kaya kung tungkol na sa anting-anting at kung mangungumpisal kayo sa lahat ng mga nagsusubaybay dito, kung tungkol na sa mga anting-anting albularyo, dapat lapitan nyo ang exorcist. Kasi gulat nga rin ako sa pare dito sa ano Brother Wendell dito sa Sampaloc. Ganun yung ano niya sa akin, sabi ko. Uy. Sabi ko mukhang ano to sa punto por punto ah. Sabi niya ano na kasi ng ating mga ninuno 'yan, parang naano niya pero sabi niya makatulong din 'yan sa atin kung alba may magbalak, makatulong. Sabi sa akin. 'Yun ang problema, no, kung hindi aware ang ministro mismo paano niya magabayan ang kaniyang mga karnero sa pastol kung hindi niya alam talaga. Ito kasi ang common na problema, no? Sa lahat ng mga nagsusubaybay, alam ko na maraming mga pari nagsusubaybay sa atin ngayon, mga madre. Ibalik ko yung share, yung paulit-ulit na i-share nila ni Father Jusis at Father Winston Kabading. Mga kapatid, ang pare, nandyan siya sa buhay ng bawat sumasampalataya sa panahon ng binyag. Nandyan siya sa buhay sa sumasampalataya sa panahon ng kumpil. Nandyan siya sa buhay sa mga sumasampalataya sa panahon ng konfisyon. Nandyan siya sa buhay sa sumasampalataya sa panahon ng anointing of the sick. Pero, pag ang sumasampalataya ay nagkausog o kaya'y
may demonic harassment na saan ang pari. Iyon ang sabi ni Father Winston Kabading. Para bang, sige, yung iba, punta na lang kayo sa albularyo. Para bang mas makapangyarihan ang Diyos ng okultismo kahit sa Diyos ng pari. Bakit ganito? Dahil sa matagal ng panahon, ang Ministry of Liberation, ang Exorcism at ang Angelology, Demonology, wala na sa seminaryo. The Almost Forgotten Ministries, the Ministry of Healing and Deliverance, Exorcism. Buti na lang na sa pamamagitan ng mga sa kilos ng banal na espiritu nila ni Father Joseph at ibang mga exorcist ngayon na meron ng first center in Asia, no? Para sa paggabay ng mga maiturong exorcist sa bawat diocese. Bakit meron ng mga dalubhasa na magturo sa mga kaparian na maturo ng obispo na exorcist? Dahil noon, merong exorcist umano, merong exorcist na itinuro ng obispo, ngunit gumagawa ng taliwas. Halimbawa, yung abdo ng isda, ginagamit ng exorcist para pataboy ng demonyo. Para bang nangunguha siya doon sa sirak? Oh, pero wala yan sa ritual. Oh, wala yan sa ritual. Kaya, sa pamamagitan ng mga dalawhasa ngayon, meron ng gagabay. At i-announce ko pala sa ang PACE, Philippine Association of Catholic Exorcists, sa 2023, ang pagtitip, wag na lang dahil sikreto pala din. Okay? Kasi yung kadalasan nilot ko, yung anak ko, yung kadalasan mga pamilya ko, yung may mga pilay, ako taga-hilot man. I-ano ko muna. Hindi rin gagaling kasi, kung tanong painom ng gamot, pag hindi mahilot. Kung meron kang exorcism oil, yun lang ang ihaplos mo at ipainom mo. Pero... dapat kapatid, dahil yung kaugnayan ninyo, meron talaga kayong mga anting-anting yung mga ninono mo, yung sabi mo sa kanina, ano yun? Maayong laki sa baroy? dapat talaga buong pamilya mag-rosary kayo. Kasi may mga tiyuhin ako dati, nagsungag yung dalawang karabaw. Pinanghawakan lang yung nguso ng kalabaw eh, pero nagano na pala sa orasyon. Mag-rosary kayo na buong pamilya niyo, kapatid. Malaking tulong yan. Okay. So, okay na ba yan, Brother Lopez? Okay na po. Thank you very much, Brother Winden and Bro Jando. Salamat. Okay. Thank you, Brother Lopez. So, lipat naman ako dito sa saan mong tatanong naman, si Oppo A71. Oppo A71, 2018. Hello? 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 Maitanong ko lang, bro, tungkol sa ano ba, yung mga santo. May santo ba na may didebuto na to for business purpose ba? Ay, wala. Oh, ewan ko. Brother Brother John Ray, o Wendell, Brother Edgar, meron bang santo na para pang negosyo? Patingin ko, wala eh. Meron ba? Hello, bro. Meron ba? Oh, mayroon talaga, Brother John, kalimutan ko pangalan, nandiyan sa mga engineers, so ano, mga businessman diyan. Mayroong mga ano, sa mga doktor. Mayroon din, kalimutan ko pangalan, Brother John, nandiyan sa bag ko sa Brother John. Yes, Brother Wendell. I-research mo si Saint Humubunos. Teka ha,
Nakanunay siya January 12, 1199 ni Pope Innocent. Search natin, wait lang. Okay, natambay yun po. Saint Homobunos. Okay, ano yung pangalan? Homo? Homobunos. Bunos? Okay. Patron siya ng mga business people. Search natin, ha? Saint Homobunos. Homo... Ah, ito. Saint Homobunos. Natin. Saint Homobunos is the patron saint of business people, tailors, shoemakers, and cloth workers, as well as of Cremona, Italy. He was canonized in 1199 at the urgent request of the citizens of Cremona. He died on November 13, 1187, and his feast day is celebrated on November 13. Ayan, si ano, Saint Homobunos. Okay, yun ang sagot, Brother Opo A71. Okay na ba yun? Ed, follow-up question po. Yung, paano ba yung i-intention ba natin yung pagro-rosary natin silbi sa Bisaya, ipahinungod niya ba? Yun ba yung pag-dedevotion sa kanya? Brother Angel? Oh, wala po, Brother Angel. Brother Edgar? Hello, brother. Ay, ayun. Brother Angel, yung ano ba? Yung tanong daw, pagkailan tanong mo ulit, Opo A71, nakalimutan ko. Ano ba natin siya i-devotion? Yung tulad ng nagro-rosary tayo kay Mama Mary, yung rosary ba natin na palagi natin dinadasal tuwing gabi, yun ba ang ialay sa kanya para siya po ay maging matatawag na devotion natin? Yes, yung mismong rosary is a devotion prayer, devotional prayer. So, tinatawag din po siyang meditational prayer. And pag mayroon kayong hinihiling, in between the mystery, pwede nyo pong isingit yun kung ano man yung personal needs nyo. Yun po, mismo devotional prayer po ang rosary po. Yun po yung ialay kay Saint Homobunos? No, you can offer direct your prayer to ano. Iba naman po 'yon, diretso po kayo sa kanya, pwede kayong magdasal sa kanya personal prayer. Pero kay Mama Mary, pwede kung ano, isingit niyo na lang 'yon in between of the mystery. Pwede niyo po siguro isingit 'yon, Saint Homobunos, please pray for us, pray for our business. Pwede po, isingit na lang. But yung mismong rosary, devotional prayer, meditational prayer, so marami pong tawag sa atin. And you can insert personal prayer po. Okay po. Okay po. Okay na yan? At may karagdagan lang po akong na pangalawa, bro, dyan do, kung last na lang yan, bro. The last okay. Gist na. Sana sa susunod na makapasok ako linggo. Ano? Ako kay Indel at sana yung mga Bisaya dahil po yun para kay sa papa ko ba na isang manggagamot para maintindihan niya kung ano yung doktrina natin at yung panggamot na iwan ko ba sa hindi naman yung turo sa simbahan. Bisaya ang gusto mo, Bisaya. Oh, dahil pa papanuorin ko yung papa ko na isang manggagamot. Ganito na lang. Ang gusto mo sumagot, Brother Wendell? Oo. Ganito na lang. Mag-schedule na lang tayo via video call. Contactin natin si Brother Wendell at doon siya nakakausapin yung tatay mo sa Bisaya. Kasi sa punto-punto, dapat Tagalog. Kasi pag mag-Bisaya, hindi maintindihan ang mga Tagalog. Okay po. Ganun na lang siguro, ano? Chat mo lang ako sa Facebook ko, JD Alabado, para mag-schedule tayo kung saan eh
tanungin natin Brother Wendell sa wikang Bisaya at sasagot siya sa wikang Bisaya para sa exclusively sa tatay mo na albularyo. Okay. Thank you, brother. Ano, brother? Opo A71 at pasensya na po doon sa mga naabutan po sa oras. No, Brother Pluma, Baitata, Ate Meg Silva, Luis iPhone, Ninita Buscanyo, at saka Lolo Angelia. Pasensya na po kayo dahil umabot na po tayo sa ating oras. Ya, hini, ano ko na lang si, ano, si Brother Wendell para sa kanyang huling mensahe, Brother Wendell. Okay, maraming salamat sa lahat natin mga kapatid na patuloy nagsubaybay sa ating punto por punto. Sana magpatuloy kayo at i-share ninyo ito lalo na sa ating mga kapatid na Katoliko. Tandaan natin yung karamihan ng mga kaanib sa Sulpo de Sicta, lalo na sa Iglesia ni Cristo, bawat membro dapat sila makaakay isa sa isang taon. Yon ang kanilang target. Bawat may bunga sila. Dapat may bunga sila. Kaya kung ginawa yan ng mga hindi tunay na sekta, bakit hindi po natin yan pwedeng gawin? Di po ba natin kaya na mag-akay lalo na sa mga Katoliko na mahina ang kanilang pananampalataya sa ating simbahan? Mas madali ang ating gawin. Bakit? Yung kaanib natin ay ating iaakay para sila'y malaman nila ang tamang pananampalataya. Fides quarens intellectum, faith seeking understanding. Yun po, Brajendo. Okay, thank you, Brother Wendell. Okay, so yun na po. At kailangan na po natin na magtapos, no? Mag-closing prayer na po tayo. Attention na po doon sa hindi naabutan ng oras. Pero balik tayo ngayong Martes ng gabi. At wala po tayong live bukas ng gabi, no? So abangan nyo po bukas ng gabi. Meron po tayo video presentation, The Armageddon, kung saan magtuturo si Brother Edgar Laugan at saka si James Consincino. Okay, so maraming salamat po at paalam na po sa inyo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at Espiritu Santo. Amen. Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior, by the power of the Holy Spirit, we pray that the cleansing power of the precious blood of your Son come upon us right now. Purify us and wash us clean with the blood of Jesus, from the top of our heads down to the very soles of our feet. Let this blood penetrate the very marrow of our bones to cleanse us from any entanglement, from whatever spirit we have come in contact with during the course of our intercession. Anoint us with the gifts of the Holy Spirit and refresh our body, soul, and spirit. And may the sign of your holy cross drive away all evil spirits from us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. To make His message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity.